Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 50 minutos na nakalikad sa takna sininga, las 11. Welcome sa pagpalagad sa Bombo Anay sa Udto, Dri sa Diwa FM, Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the number 1 most trusted radio network kinakandrang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Martes, Hunyo 4, tuig 2024. Sa gihapon, ini mo lang ang kurman, Bombo Chama Blanco Hover. Sa mga nagapauna karon nga mga balita lokal, ang FIVOC sa La Carlota nagpahayag nga nag-wind down ang aktibidad sa Mount Canaon matapos nga ini ang nagalupok. Mayor Jerry Treñas ginpopo na lang sa National or ining National Unity Party or NUP si Naireza Treñas Chu para hindi na masulit sa iya bata ang natabo sa iya santo. Sa dugang pa nga mga balita na desk officer sang kagasumong hepe sang San Enrique PNP posible nga masuspend sang 90 dias bangod sa ila pabaya sa ilang trabaho. Iloilo International Airport dugangan sa nga kaap sa 300 seats kag air conditioning system. Muli madalagkuhan mga balita, issues kay impormasyon na may sentro karon sa aton sining pagpangalagan sa gihapon diri sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Udto. Pasimplatan tama na mga nagapauna dalagkuhan karon nga mga balita national ang Commission on Elections ang nag-deactivate sang malapit 5,000 ka mga botante. No, kung maghambang kang ang imo sining voters registration deactivated, but silingon banwa nga duha na ka asod-asod, no? Nga eleksyon, wala gid ikaw makabutar or makaboto. Di naglabot karon banwa sa 5 million, malapit na 5 million. No, ang numero sang na-deactivate sa sining palabuton siniyang 2025 midterm elections. Sandig ini sa pinakuling datos nagikan sa Commission on Elections. Now, ang exact number is 4,903,415 voters ang na-deactivate as of April 15. Ang figure ginalantaw diri banwa nga magataas pa sandig man sa Election Registration Board. Kagkaroon nakasumiter na sa 98.82% sa ilang sining datos. Majority sa 4.90 million voters ang na-deactivate sa aton sino makabombo kay way makabutar sa nasiling na naton sa nakaligad nga duha ka eleksyon. May pipila ka mga rason pagidiri ka tulad na lamang sa pagpadulong sa iban sini iyang pungsod, no? Ngati pagpadulong nila sa ila sa iban nga pungsod, nangko nila to ang citizenship abi, no? For example, US citizenship, no? Sa aton sinimatag palamati kag may mga kaso. Sangdamlag lang si Comelec Chairman George Garcia nagpahayag nga ang mga deactivate voters ibuhin ini sa current total number sa mga botante. No? Ang mga deactivated voters pwede pa man iya maka-apply for reactivation during sa ongoing voters registration. No? Ang COMELEC nag-target karon sa additional 3 million, no, sa mga voters or registered voters para iya sa 2025 midterm elections. Kung sa bagay, kung ng taon natin banwa subong, hindi naman mabudlay gina magparehistro kay mayara man kita registration na anywhere program sang COMELEC karon nga sa bisan diin ikaw iya nga bahin sang pungsod Pilipinas sarang ikaw nga magkaparehistro magluwas sina padayon man ang efforts ng Commission on Elections, no, nga nagapadulong iastagsa ka mga kabarangayan, may mga clustering sila, nagapangita sila sa isa ka venue, no, for example ang isa iya ka cover gym abi
ila sini nga gina-utilize para iya nga magpatigayon sa voters registration. So, kung ang rason mo, why ka tsimpo magkadto iya sa COMELEC office sa city, abi, o sa province, di ka magkabalaka kay man, may mga ginapatigayon siniya nga mga effort ang COMELEC nga mapalapit sa mga unregistered, no, nga mga individual sa aton sini nga mga kabombo para ini sila ang makaparehistro kag para iya nga makapili, no, sa mga leaders by 2025 midterm elections. Sa aton sini karon nga mga kabombo, same as with sa mga na-deactivate bala, na pwede pa sa COMELEC, pwede pa iya nga ma-reactivate ang inyo sini nga mga voters sa registration. Sa aton sini nga mga kabombo, kay ti nanda na nga daan niya sa mga Pinoy ining aton sini iyang batasan bla. No, nga kon diin gani dito banuang lapit na lang ang deadline, a week before, 5 days before, or even na mismo iya sa gintalana sining adlaw sa latid ti dira pa ya kag kinaran-karan, no, kag amo ang pagparehistro, pagpadulong sa mga COMELEC offices, no, para gid lamang nga magparehistro. Ti dira karon may mga instances manuang ang iban di na maabtan, ang iban ti nagakatamaran kay kuno grabe lawig ang pilahay, so on and so forth. But kung paminsaron mo lang sa mas temprano nga tion, no, may yara sang ginahatag ang Commission on Elections para iya nga makaparehistro ika. No, ang tagsa ka boto isa lang nakabilog pero importante na, makabulig ina ang mali lang imo sini nga boto, maka-make or break ina para iya sa buwas damlag sang imo sini nga lugar kag sang aton sini nga pungsod. Sa aton sini nga mga kabumbong iban sini tigamba nga midterm elections mao lang hulaton ta na lang abi sa 2028 para iya sa presidential elections. May tagsa sini ka eleksyon, may bearing sa gyapon sa aton sini mga kabumbo. No, kay man kung midterm elections sa aton sini nga pangistoryan, pili kita dira mayor, pili kita dira sa aton sini nga mga representative, congressman, no? Pili kita sang gobernador, pili kita mga board member, same as with sa mga mayor sa mga kabanuanan kag sangguniang bayan members. No, kag amuman samahin karon sa aton sini nga mga mamalidha ang mga senador. Sa aton sini nga mga kabomboso dako man sa gyapon nga abagay, no, ang pag-exercise ang imo sini iyang right to vote sa palabuton sini nga May 2025 midterm elections. Sa aton sini nga mga kabombo, di kon gusto mo iyang mayara sang pagbago, gusto mo iyang makapili ikaw sang leader nga luyag nimo nga butohon kaysa imo sini nga pagpati sandigman sa ilang gindiga, sandigman sa imo sini nga pagbana-bana, no, makabulig iya para sa aton sini nga buwas damlag, ti kinahanglan gid nga magbotar ikaw. Ang dugang nga mga balita kang impormasyon inyo bantayan sa maray nga pagbalayag sa Bombo Aray sa Udto, panganapos ang Bombo Network News. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas sa makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins nagaprovide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells nagakontain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga nagabind sa oxygen halin sa ginahaklo. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Sa Radyo Bombo! This is Bombo Network News Noontime Edition, broadcasting live from News Center Makati, Makati City, Philippines. Araw ngayon ng Martes, Hunyo 4, taong 2024. Sa ulo ng ating mga balita, sa atin
Ating mga pangunahing balita, halos 30 flights kanselado dahil sa pagsabog ng Bulkang Kanlaon. Ang Philippine Coast Guard nakahanda na ring mag-deploy ng mga kagamitan para sa relief operation doon sa Kanlaon. Ang Department of Health naman nag-abiso sa publiko para sa proteksyon mula sa pagbagsak ng abo dahil yan sa pag-alboruto ng Bulkang Kanlaon. Si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. hiningi ang patuloy na tulong ng Kongreso para sa paglikha ng mga batas na makabubuti naman sa pamumuhay ng mga Pilipino. Ang Luzon Grid naman muling itataas sa yellow alert ngayong araw ng Martes, pero ang Department of Energy siniguro na mayroong sapat na supply ng kuryente ngayong linggo. Samantalang Department of Interior and Local Government hiniling na maging proactive o paigtingin pa ang pagbabantay sa mga local government units na hinihinalang pugad daw ng PUGO operations. Sa international news, abangan mamaya ang Israeli Defense Forces naman kinumpirma ang pagkasawi ng 4 pang bihag doon sa Gaza. At sa sports balita, abangan humamaya ang Dallas superstar na si Luka Doncic. Nangako ng magandang laro laban yan magandang laban sa National Basketball Association Finals 2024. At live nationwide via satellite, dumako tayo sa detalye ng ating mga balita. Umabot na sa 26 ang bilang ng mga nakanselang mga biyahe o mga flights dahil sa pagputok ng Bulkang Kanlaon. Batay sa inilabas na advisory ng Civil Aviation Authority of the Philippines, 4 na airlines ang sunod-sunod na nagdeklara ng kanselasyon dahil sa sitwasyong dulot ng bulkan o itong Bulkang Kanlaon. Ang mga nakanselang flight ay may iba't ibang ruta na kinabibilangan ng mga sumusunod. Kasama dito ang Manila to Iloilo, Manila, ang Manila to Bacolod to Manila, ang Davao to Bacolod, ang Cebu to Iloilo, babalik ng Cebu, ang General Santos to Iloilo, pabalik ng General Santos, ang Cebu to Bacolod, pabalik ng Cebu, at ang Cebu to Pagadian City, pabalik ng Cebu City. Ang Cebu to Osamis City, pabalik ng Cebu, at Cebu to Tacloban, pabalik yan ng Cebu City. Ayon sa Civil Aviation Authority of the Philippines, pangunahing rason ng kanselasyon ay yaong mataas na presensya ng mga volcanic ash sa mga airspace na dadaanan ng mga sasakyang panghimpapawid. Tiniyak naman ng ahensya ang tuloy-tuloy na monitoring sa mga paliparan kasabayan ng tuloy-tuloy na pag-alboroto ng Bulkang Kanlaon. Samantala, naglabas naman ng abiso ang Department of Health para sa proteksyon ng publiko laban sa pagbagsak ng abo. Ito ay bilang tugon na rin sa patuloy na pag-alboruto na na-monitor ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology sa Bulkang Kanlaon. Sa naturang advisory, pinapayuhan po ang publiko na manatili na lamang muna sa loob ng bahay o evacuation centers at iwasan ding lumabas kapag hindi kinakailangan. Gayon din ay dapat na maging alerto sa mga road conditions. Dapat din na istrikto na sundin ang mga ipinapatupad na batas trapiko at maghanda ng emergency bag o go bag. Magdala din ng sapat na supply ng pagkain, tubig, damit, first aid at gamot, lalo na po yung mga inililikas sa evacuation center. Binigyang din ng Department of Health ang kahalagahan ng paglilinis ng mga abo mula sa bubong at drains kapag tumigil na ang ashfall. Mahigpit po na ipinapayo ng ahensya na huwag po munang lilinisin ng ashfall kapag patuloy pa rin ang pagbagsak nito mula sa bulkan. Para naman masiguro ang ligtas na pagkain sa gitna ng nararanasang ashfall, hinimok ng Department of Health ang publiko na hugasan ang mga kamay ng maigi bago magluto o kumain. Takpan ang mga lagayan ng tubig, linisang mabuti ang prutas at gulay ng running water at i-check ang expiration date ng mga nakaimbak na pagkain. Hinihikayat din ang publiko na magsuot ng medical o surgical mask, maging ng dust mask o basang panyo para maprotektahan ang ilong at safety goggles naman para po yan sa proteksyon sa mata. Sakali man daw na makaramdam ng respiratory problem dahil sa ashfall, agad na kumonsulta sa doktor. Kaugnay ho ng balitang yan mga kabombo, tiniyak ng Philippine Coast Guard na nakahanda na ang kanilang mga assets para i-deploy sa Negros Islands para yan sa mga apektado ng pagsabog ng Bulkang Kanlaon. Ayon kay Philippine Coast Guard spokesperson Rear Admiral Arman Balilo, makikipag-ugnayan sila sa iba't ibang mga ahensya ng pamahalaan para mabilis na matugunan yung mga pangangailangan ng mga kababayan sa naturang lugar.
Magagamit din umano yung mga floating assets para mailika sa mga mamayan mula sa Negros Islands patungo sa mga kalapit na probinsya. Habang may mga tauhan mismo sa barko na makakatulong para sa rescue effort kung lulubha pa ang pag-alburuto ng naturang bulkan. Maalalang binulabog ang isla ng phreatic eruptions kagabi kung saan po ay 5,000 mga metriko ng usok ang inilabas ng Bulkang Kanlaon. Nakalaunan naman ay nagresulta sa ashfall sa mga bayan na saklaw ng Negros Oriental at Negros Occidental. Abangan din po mamaya mga kabumbo, kuha tayo ng live report mula sa ating mga kasamahan dyan sa may Radyo Bacolod. Kaugnay pa rin po dito sa patuloy na pag-alburuto ng itong Bulkang Kanlaon. Samantala muna, Bob Weber. Nananawagan naman ngayon si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa mataas at mababang kapulungan ng Kongreso na ipagpatuloy lamang ang pakikipagtulungan sa sangay ng ehekutibo. Ito ay para sa layunin na rin na makagawa ng pagbabago sa buhay ng ating mga kababayan sa pamamagitan ng paglikha ng mga panukalang batas na base sa kung ano ang nakikita sa hinaharap at hindi dahil sa bunga ng reaksyon sa isang kaganapan o pangyayari. Ayon sa Chief Executive, ang mga panukalang batas na maihahain ay alinsunod yan sa nais ng administrasyon na maipagpatuloy ang pagpapatibay sa pundasyon ng bagong Pilipinas. Sa harap na din ito, sabi ng Pangulo, ng pagnanais na maipagkaloob ng gobyerno ang pangangailangan ng bawat mamamayan. Naniniwala din ang Pangulo na kaisa niya ang Kongreso para maabot ang minimithi ng kanyang administrasyon na National Development Agenda. Kaugnay niya, narito pa ang bahagi ng pahayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Let us continue to write and pass these laws based on foresight, not on reaction. Continue building the foundations of a bagong Pilipinas, a nation where people's needs are attended to. Bahagi po yan ang pahayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Samantala sa iba pang mga balita mga kabumbo, inasahan naman na mayroong sapat na supply ng kuryente sa Luzon Grid ngayon linggong ito ayon sa Department of Energy. Ito'y matapos na makaranas ang ilang lugar ng rotational brownout nitong nakaraang weekend. Ayon kay Energy Assistant Secretary Mario Marasigan, balik na sa full capacity ang Pagbilao Unit 2 at ang Quezon Power Plant ngayong linggong ito. Sa kasalukuyan, mayroon pang 16 na planta ng kuryente ang hindi nag-ooperate habang 6 naman ang gumagana sa tinatawag na derated capacity. Maalalang nitong weekend, aabot sa 2 milyong customer ng Meralco yaong naapektuhan ng rotational brownout sa Metro Manila. Gayon din sa ilang parte ng Central Luzon o Region 3 at maging dyan sa bahagi ng Calabarzon o Region 4A. Ito'y matapos na itaas sa red alert ang Luzon Grid na nangangahulugan ng manipis na supply ng kuryente na hindi na sapat para matustusan ang demand ng consumer at iyong tinatawag na regulating requirement ng transmission grid. Pero kaugnay po nito mga kabombo, muli pong ilalagay ang Luzon Grid sa yellow alert ngayong araw ng Martes, Hunyo 4 ng taong 2024. Ayon sa National Grid Corporation of the Philippines, ipapairal ang yellow alert sa grid mula mamayang hapon. Mula po yan 1:00 ng hapon hanggang 5:00 ng hapon at mula rin sa 6:00 ng gabi. At magpapatuloy po ito hanggang mamayang 12:00 po ng madaling araw. Yan po ay sa Hunyo 5 na. Ang paglalagay mga kabumbo sa naturang grid dito sa yellow alert ay dahil sa tinatawag na forced outage doon sa mga planta ng Quezon Power Philippines Limited at doon din po sa pagging sa San Lorenzo 50. Samantala, unavailable naman yung Angat Main Plant dahil po yan sa mababang antas ng tubig o mababang level ng tubig. Habang nanatiling nasa derated capacity ang Masinloc 1, kasama na po dito ang Masinloc 2, ang Calaca 2 at maging ang Ilihan A plants. Sa kasalukuyan, mayroong available capacity ang grid na 14,461 na megawatt, habang inasahan ng peak demand na aabot ng hanggang sa 13,612 na megawatt.
Samantala sa ibang balita, pinalawig na naman ng mga bansang kasapi ng OPEC Plus ang pagbabawas nila ng produksyon ng langis. Sinabi ni Department of Energy Director Rino Abad na ito ang dahilan kung bakit mayroon na namang price adjustments sa mga produktong petrolyo. Ayon kay Abad, hanggang sa ngayon na buwan ng Hunyo na lamang sana ang 3.66 million na bareles kada araw na produksyon ang ibabawang OPEC Plus, subalit muling pinalawig ng hanggang sa pagtatapos ng taong 2025. Dinagdagan pa ang naturang production cut ng 2.2 million bariles ngayong unang quarter po yan na dapat ay magtatapos na ngayong June, pero pinalawig din hanggang sa buwan ng Setyembre ngayong taon na ito. Kaya sa kabuuan ay nasa 5.86 million na bariles na kada araw ang production cut ng OPEC Plus. Ayon naman kay Abad, walang siguruhan kung ibabalik daw ng OPEC Plus ang ibinabawas nilang produksyon ng langis. Sa kabila naman nito, sinabi ni Abad na base sa projection ay walang oversupply at wala ring undersupply. Kaya ang presyo ng mga produktong petrolyo ay asahan pa rin na masusustine hanggang sa kada linggo. Ibig sabihin ay pwede daw tumaas o bumaba ang presyo. Ang maganda lamang anya ngayon ay naglalaro lamang o magtatagal ang presyo ng langis sa 80 hanggang sa 90 US dollars kada bariles. Kaya hindi anya aasahan ang malakihang bigla ang pagtaas at malakihang pagbaba, kundi maliliit lamang na halaga. Umaasa naman si Abad na walang magiging mas malaki pang dahilan ng umusbo ngayon para magdulot ng mas malakihang epekto sa presyo ng produktong petrolyo. Sana lang din anya ay hindi din magdeklara pa ng karagdagan na namang production cut ang OPEC Plus at hindi na uminit pa o lumala ang gulo sa Middle East. Sa katunayan anya ay mayroong isinusulong ngayon doon na ceasefire para sa peace talks. Oras na natin 12 minuto makalipas ang alas 12 ng katanghalian sa pagpapatuloy pa rin po ng ating balita. At kaugnay po ng balitang yan, inasahang tataas yung pong presyo ng langis sa mga susunod pang mga linggo dahil na rin po ito sa mahigpit na supply sa pandaigdigang merkado. Ayon kay Department of Energy Oil Industry Management Bureau Director Rino Abad, ang supply at demand para sa krudo ay nananatiling napakahigpit at pabago-bago ang paggalaw sa pandaigdigang merkado matapos nga hong ipahayag daw ng Organization of Petroleum Exporting Countries o mas kilala bilang OPEC na papaluwigin nito ang kanilang supply o supply cut policy hanggang sa katapusan ng 2025 o ng susunod na taon po yan. Aniya, inaasahang magtataas sa presyo ng gasolina sa mga susunod na araw dahil sa epekto ng naturang desisyon at papalo ang crude oil mula $80 hanggang $90. Yan ay kada bariles. Wala naman anyang oversupply at wala ring undersupply kaya tataas ang presyo sa isang lingguhang batayan. Ang supply at demand naman ng langis, mga kabumbo Caster Nation, ay parehong nasa 102 million na bariles kada araw. Samantala, kumuha pa tayo ng karagdagang update doon po sa pagsabog ng Bulkang Kanlaon dahil ilan na pong mga flights ang kansilado at ayon po sa Civil Aviation Authority of the Philippines, nakikipag-ugnayan na rin po sila sa iba't ibang training organization at maintenance providers para sa kaligtasan na rin ng mga pasahero. Kaugnay niyan, kumuha pa tayo ng update mula kay Bombo Kelly Cordero. Sa inilabas na advisory ng Civil Aviation Authority of the Philippines, kansilado muna ang ilang inbound at outbound flights sa Bacolod Silay Airport dahil sa pagsabog ng Mount Canlaon. Ayon sa Civil Aviation Authority of the Philippines, iniulat ng airline station managers na ang mga flight mamayang hapon ay posibleng maibalik sa normal na operasyon depende sa sitwasyon at update sa aktibidad ng naturang bulkan. Dagdag pa rito, inabisuhan na umano ng mga airline ang kanilang mga pasahero hinggil sa status ng kanilang mga flights. Samantala, sa isinagawa namang press conference ng Department of Transportation kanina, inihayag ni Captain Edgardo Diaz, Deputy Director General for Operations ng Civil Aviation Authority of the Philippines, ang mga inisyatiba at accomplishment ng naturang aviation agency. Nagsasagawa raw sila ngayon ng regular inspection sa mga airport, training ng mga maintenance, lisensya ng piloto at mekaniko. Kasabay nito ay nakikipag-ugnayan na rin sila sa iba't ibang training organization at maintenance providers
para sa kaligtasan ng mga pasahero. Meron din po tayong ginanap sa kauna-unahang pagkakataon dito po sa Pilipinas, ang ICAO EASA Summit. Ginaluhan po yan ng mga eksperto sa iba't ibang bansa po nagpunta sa Pilipinas. Ganon din po sa October, magkakaroon tayo ng DGAC, no? Kung saan po lahat ng authority sa APAC region ay pupunta sa Pilipinas para po magkaroon ng palitan ng standards at saka recommended practices for the improvement po ng ating aviation sector. Binigyang diin ng Civil Aviation Authority of the Philippines ang kahalagahan ng public-private partnership sa modernisasyon ng paliparan. Partikular na umano sa capital investment na naitutulong ng mga private sector para mas mapaganda pa ang paliparan. Kasabay na rito ang improvement sa teknolohiya. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Oras na natin 16 na minuto makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Abangan po mamaya mga kabombo, kuha tayo ng live update mula po sa ating sister station, provincial station dyan sa may bahagi po ng Bombo Radio Bacolod. Kaugnay pa rin po ito sa patuloy na pag-alboruto ng Bulkang Kanlaon at iyon pong kondisyon o yung kalagayan o sitwasyon ng ating mga kababayan dyan sa naturang lugar. Kasunod po yan ng pagputok ho kagabi, kung saan ay patuloy pa rin yung pag-alboruto nga ng naturang bulkan at patuloy pa rin po itong binabantayan ng ating mga otoridad. Kaugnay po niyan mga kabombo, may report mamaya ang Bombo Radio Bacolod at bibigyan daan po natin ng kanilang report. Samantala sa iba pang mga balita, mariing itinanggi ng Armed Forces of the Philippines ang mga panibago na naman na aligasyon ng China laban po sa Pilipinas. Itong binigyang diin ng hukbong sandatahang lakas ng Pilipinas. Kasunod po yan ng paglalabas ng video nitong China na nag-aakusa sa mga tropa na nakabase sa barko ng Republika ng Pilipinas o itong BRP Sierra Madre na panunutok umano ng mga baril laban sa mga tauhan ng China Coast Guard sa bahagi ng Ayungin Shoal. Ang paglilinaw nitong si Armed Forces of the Philippines Public Affairs Office Chief Colonel Sergius Trinidad, hindi tinutukan ng mga armas kundi naka-alerto lamang o yung tinatawag na on guard ang mga tropa doon sa BRP Sierra Madre dahil sa mga panunuksong presensya ng China Coast Guard malapit sa naturang military outpost doon pa rin sa naturang lugar. Ang paliwanag pa ni Colonel Trinidad, standard operating procedure ng tropa na agad na magpatupad ng heightened alert at mas mahigpit na pagbabantay sa tuwing magkakaroon ng mga foreign vessel na lalapit sa BRP Sierra Madre at lumalabag din sa tinatawag na safe distance protocol nito. Kasabay nito ay muling iginiit ng hukbong sandatahan na ang buong hanay ng kasundaluhan ay pinamamahalaan ng rules of engagement at malinaw na kumikilos daw ng may pinakamataas na level ng profesionalismo at disiplina, partikular na sa pagganap ng kanilang misyon na pangalagaan at protektahan ang soberanya at karapatan ng mga Pilipinas at maging yaong karapatan ng mga Pilipino laban sa anumang uri ng pagbabanta. Kaugnay nito ay muli ring binigyang diin ng Armed Forces of the Philippines ang kanilang commitment sa pagpapanatili ng kapayapaan at maging sa stability sa buong rehiyon. Alinsunod pa rin po yan ng direktiba ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Samantala, sa mga kaugnay pa ring balita dyan sa West Philippine Sea, naglabas naman ng statement ang Chinese Embassy sa Maynila mula sa hindi pinangalan ng tagapagsalita ng Chinese Foreign Ministry, kung saan binatikos ng Chinese official ang mga naging pahayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa idinaos kamakailan na Shangri-La Dialogue at tinawag itong pagbaliwala umano sa kasaysayan at katotohanan. Iginit pa nito na mayroong indisputable sovereignty ang China sa Nanhai Zudao at mayroon umano itong sovereign rights at jurisdiction sa relevant waters. Saklaw din ng Nanhai Zudao na isang China-made concept ang mga isla ng Paracels at Spratly Islands o ang Nine Dash Line, bagay naman na ibinasura na ng 2016 Arbitral Award na kumikilala naman sa maritime entitlements at sovereign rights ng Pilipinas. Iginiit din ng hindi pinangalan ng tagapagsalita ng Chinese Foreign Ministry na ang Pilipinas umano ang lumabag sa mga pangako at gumagawa ng mga provokasyon sa dagat sa kabila pa ng serye ng mga harassment na ginawa naman ng kanilang China Coast Guard laban sa mga sasakyang pandagat na Pilipinas na ginamitan pa ng water cannon at mga mapanganib na maniobra.
Pinuna din ng China ang suporta ng Amerika sa Pilipinas. Kung matatandaan nga sa 21st International Institute for Strategic Studies Shangri-La Dialogue doon sa Singapore, binigyang diin ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang commitment ng kanyang administrasyon para sa paninindigan sa soberanya ng Pilipinas at pagprotekta sa ating teritoryo sa gitna yan ng mga hamon sa West Philippine Sea. 20 minuto makalipas ang 12:00 ng tanghali mga kabombo at bago ho tayo magpatuloy sa iba pang mga malalaking balita dito po sa ating balitaan, katulad po natin na mabanggit kanina, bibigyang daan po natin ng live report mula po dyan sa may Bombo Radyo Bacolod. Kaugnay pa rin sa sitwasyon ng mga kababayan po natin dyan kasunod ng pagbuga o itong pagputok ng Bulkang Kanlaon. Bombo Radyo Bacolod, please come in. Bombo Genesis at Bombo Everly. Binago ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS La Carlota City Substation ang kategory ng pagputok ng Bulkan Kanlaon sa moderately explosive eruption. Mula sa unang pahayag na ito ay phreatic eruption. Pahayag ni Daryl Arrow, ang science analyst sa PHIVOLCS La Carlota, binago ang status dahil sa mga nakitang pagsabog kung saan ang usok ang umabot ng 5,000 meters, samantalang ang phreatic eruption ang single-driven lamang. Matatandaan na kagabi, inakyat natin sa alert level 2 o increasing unrest ang status ng bulkan. Dahil sa pagsabog, madami ang mga nagpilikas para sikiran na sa bayan ng Lakas, Tuyanan, Negros, Occidental, lalo na ang mga nakatira sa loob ng 4-kilometer danger zone na kinabibilangan ng Barangay Kudkod, Mailong, Pula, Mananawi at Araal. Ang pagsabog ay sinundan din ng ashfall at mga maliliit na bato habang ang amoy ng asopre ay umabot pa hanggang sa Bacolod City. Malaki ang epekto nito sa mga pananim, lalo at karamihan sa mga tinamnan o tinamaan ng ashfall ay namatay dahil sa init ng abog at wala na ding makain ang mga hayop. Isa sa mga pinoproblema ng mga evacuees ay ang maiinom na tubig, lalo na at sila ay umaasa lamang sa nirarasyon ng pamalaan. Dumating na din sa Negros Occidental, Bombo Genesis at Bombo Everly, si Department of Social Welfare and Development or DSWD Secretary Rex Gatchalian na una nang tumotak sa mga alkalde ng bayan at tungsod na apektado upang alamin kung ilang food packs ang kakailanganin at iba pang pangangailangan ng mga evacuees. Sa ngayon, Bombo Genesis at Bombo Everly, makakasama natin ang tourism officer na si Dr. Elmer Enviales dito ngayon. Nasa Kanlaon City tayo ngayon para sa updated na details. Okay. So, Bombo Genesis at Bombo Everly hindi pala ngayon na makakasama sa ating interview. Ating tourism officer kasi may mga calls na dumadating ngayon. Okay. That's okay, Bombo Radyo Bacolod. Pero right now, kamusta yung kalagayan ninyo dyan? Nababanggit mo kanina na affected yung pagkain ng mga tao. Ganun din yung pagkain ng mga hayop at yung transportasyon, yung paglilikas sa kanila. So far, kamusta ginagawa dito ng ating mga local government unit dyan? Yes, so mayroong pagpupulong na nagaganap sa mga lungsod na apektado sa Negros Occidental. Pero sa ngayon kasi, Bombo Genesis at Bombo Everly, ang ating pinuntahan ngayon ay dito na sa Kanlaon. Kung saan talaga located yung Bulkan Kanlaon. Okay naman dito yung sitwasyon, but may mga informasyon tayong nakuha kanina na mag-declare down ng state of calamity. Itong Kanlaon City. At merong press call na gaganapin mga mamayang alauna ng hapon kasama situation is under control naman. Wala namang mga very serious na incidents at
ano lang natin, no? Hindi tayo nagpapanik. Meron tayong mga tumutulong talaga, just like doon sa La Casullana, meron mga taga-Bacolod na pumupunta pa doon. So under control naman ang lahat ng mga nangyayari sa ngayon. Okay. Bombo Ever, would you question please? Follow-up ko lang, Bombo Gracelyn. Sa ngayon, kamusta ba yung monitoring ngayon ng mga otoridad dyan doon sa sitwasyon doon sa Bulkang Canlaon? Kung sa ngayon ba ay tuloy-tuloy pa rin yung pag-alboruto nito at kung makapal pa rin yung usok sa ngayon? Sa ngayon, dito sa Canlaon City, makikita natin na neutral na naman yung phase ng ating kalangitan. Hindi tayo mainit na talagang merong araw. Meron tayong makikitang gray na kulay doon sa Canlaon na bulkan, Bombo Everly. At yung mga otoridad natin, ang advisory nila, wala pa rin dapat na umuwi, ano? Walang mapapauwi hanggat hindi pa safe yung area. So sa ngayon, doon sa La Casullana, Negros Occidental at iba pang mga nag-evacuate na nasakop ng probinsya na malapit sa area ay hindi pa nakakauwi. Wala pang nakakauwi sa ngayon. Okay. Okay. Bombo Radyo Bacolod, nabanggit mo kanina na abot din ang Bacolod City. Ano? So, kamusta yung sitwasyon natin dyan sa ating station naman ngayon? Yes, sa Bacolod City naman, merong mga naamoy na sulfur. Kagabi pa to at hanggang sa ngayon meron pa yung bakas ng amoy pero hindi na gaano malakas o mabaho na nakaka-apekto rin sa ating kalusugan. So, tuloy ang pag-monitor ng Bacolod City sa pamumuno naman ni Mayor Alvy Benitez sa nangyayaring alboroto o update naman kung sa kung ano nangyayari sa Canlaon na Vulcan, Bombo Genesis. Wala namang seryosong mga nasitil, no? Or nararamdaman yung mga taga-Bacolod City. Pero pinapa-alerto sila sa kung ano man ang mga posible mangyayari sa ngayong araw. Pero ang ating station, ang Bombo Radyo Bacolod, tuloy-tuloy naman yung operasyon Bombo Radyo Bacolod, ano? Walang problema sa kabila nitong pag-alburutungan nitong Bulkang Canlaon. Yes, wala tayong mga barriers. Tuloy-tuloy po ang ating operasyon dito sa Bombo Radyo Bacolod. Sige. Maraming salamat, Bombo Radyo Bacolod. Yes, sa Bombo Genesis and Bombo Everly. Mula rito sa Canlaon City, ito po si Bombo Gracelyn Lubaton para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Radyo Philippines, Basta Radyo. Bombo! Tutok lamang ko kayo mga kabombo habang ihahatid po natin ang mga latest na balita mula pa rin po dyan sa bahagi po ng Canlaon sa may area ho ng Negros. Kasabay pa rin po yan ng patuloy na pag-alburuto ng Bulkang Canlaon. Oras natin 27 minutes makalipas ang 12 ng tanghali. Sa iba pang mga balita, magsasagawa ng pagsasanay ang Marine Corps ng Philippines at ng United States of America o ng Amerika sa pinakahilagang mga probinsya ng Luzon at maging dyan sa bahagi po ng Palawan. Mga lugar na nakaharap sa Taiwan at West Philippine Sea na highlight ng itinuturing na pinakamalaking marine drill sa pagitan ng dalawang bansa. Yung taunang drill sa pagitan ng puwersa ng mga Marines ng Pilipinas at ng Estados Unidos na binansagang Marine Aviation Support Activity o tatawagin bilang MASA ay formal na nagsimula kahapon, araw ng Lunes, Hunyo 3 sa isahong opening ceremony sa Taguig City na marka ng pagsisimula ng pagsasanay na magtatagal pa hanggang sa Hunyo 12 o Hunyo 21. Lalahok sa naturang pagsasanay ang 3,000 o 3,175 na mga personnel. Kabilang ho rito ang 2,200 na mga Marines mula sa Estados Unidos. Karamihan ay magmumula sa United States Marine Corps at 975 personnel naman mula sa Pilipinas. Karamihan sa kanila ay magmumula sa Philippine Marine Corps. Isa sa gawa sa Palawan ang Close Air Support Drill sa pagitan ng Philippine Marine Corps at ng United States Marine Corps. Nakaharap ang Palawan doon po sa may West Philippine Sea na siyang flashpoint ng tensyon sa pagitan ng Pilipinas at ng China. Sa kabila nito, nilino naman ni Exercise Director Brigadier General Romeo Racadio na hindi direktang nakatuon ang naturang drill sa pagtugon sa pagresolba sa naturang mga tensyon. Samantala sa Ilocos Norte naman, magsasagawa ng live fire drill habang isasagawa naman ang ilang subject matter exercise exchange doon sa probinsya ng Batanes.
Ang dalawang probinsya na ito ay malapit sa Taiwan na itinuturing ng China bilang probinsya nito. Samantala naman sa mga karagdagang balita sa Kamara, inusisa ni Deputy Majority Leader at Iloilo 1st District Representative Janet Garin ang mga official instruction na nasa likod daw ng paglilipat ng pondo. Ayon din kay dating Department of Health Secretary Francisco Duque, ang desisyon ay base sa rekomendasyon ng Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases na kanya ring pinamumunuan. Tinanong din ni Garin si dating Health Secretary Duque kaugnay ng napakamahal na COVID-19 testing na anya ay lalo pang nagpahirap sa kalagayan ng maraming Pilipino. Tinukoy naman ni Garin ang napakamahal na halaga ng COVID-19 testing na unang itinakda ng PhilHealth sa 8,150 pesos kumpara daw sa 2,000 pesos hanggang 2,500 pesos na inirekomenda ng World Health Organization. Sinabi din ng mambabatas na tila naggamit pa ang pagtuon sa pandemya sa higit pang paghihirap ng mga tao. Nangangamba rin ito sa naging pamamahala ng gobyerno sa iniutang o inutang na pondo para sa COVID-19 na karagdagan daw na pabigat sa mamamayan dahil sa kawalang pananagutan at responsibilidad sa paggamit sa inutang na pondo. Napag-alaman din sa pagdinig na nakakuha daw ang pamahalaan ng kabuang $2.21 billion para yan sa Philippine COVID-19 Emergency Response Project at Health System Enhancement to address and limit COVID-19 sa taong 2021 at 2022. Dagdag pa ni Garin na hanggang sa ngayon, marami pa ring namatay ng mga healthcare workers ang hindi nababayaran. Marami ding ospital ang hindi nare-reimburse at hindi rin na ma-account kung kaya't may mga binili daw na talagang nagamit. Sa kabilang dako naman, kinumpirma ni dating Secretary Duque na iniutos ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang paglilipat ng 47.6 billion pesos mula sa Department of Health patungo yan sa Procurement Service ng Department of Budget and Management o PSDBM para sa pagbili ng COVID-19 C20. Ginawa nga ni Duque ang pahayag sa isinagawang oversight hearing ng House Committee on Appropriations nitong araw ng Lunes kung saan sinusuri nga ang paggamit ng pondo ng Department of Health at ng PhilHealth o ang Philippine Health Insurance Corporation. Sa pagdinig po yan na pinangangasiwaan naman ni House Appropriations Panel Vice Chair at Marikina Representative Stella Kimbo. Inusisa rin ni ACT Teachers Party List Representative Franz Castro si Duque kung bakit daw inilipat ang multi-billion na pondo. Oras natin, meron na lamang ko tayong 27 minutes bago po sumapit ang alauna ng hapon. Sa iba pang mga balita, nakahanda raw ang Ukraine na ibahagi sa Pilipinas ang kaalaman sa digmaan at maging sa cybersecurity. Ayon kay Ukrainian President Volodymyr Zelensky, ipinabatid niya kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang pagiging bukas na ibahagi ang kanilang karanasan sa pagharap sa giyera at maging sa trahedya. Bukod dito, handa rin umano ang Ukraine na ibahagi ang kanilang digitalization. Kaakibat nito ang cybersecurity, lalo't libu-libong beses na umano silang inatake ng bansang Russia. Kaugnay dito, ikinagalak naman itong si President Zelensky ang kahandaan ng Pilipinas na magbigay ng humanitarian aid o humanitarian assistance at ang pagpirma o pagkumpirma sa pagdalo sa Global Peace Summit na gaganapin doon sa Switzerland ngayong buwan. Samantala, itinuturing naman ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky na napakahalaga ng pagbisita niya dito sa Pilipinas kahit na maikling oras lamang at sa gitna na rin ng kinakaharap na giyera nito sa Russia. Para personalan niya daw na makita at makausap mismo si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Sinabi ni President Zelensky na mahalaga kasi na makuha niya ang suporta ng mga bansa sa mundo para sa isinusulong nilang kapayapaan. Sa ngayon, nasa proseso na sila ng paghahanda sa mga hakbang tungo sa kapayapaan. Katibayan anya ito na mayroong nakatakdang Peace Summit na kanilang ipinatawag at gaganapin yan sa Switzerland sa Hunyo 15 ng kasalukuyang taon.
Personal naman na inimbitahan ni President Zelensky si Pangulong Marcos sa Peace Summit para makuha ang suporta nito at makatuwang sa pagtataguyod ng kapayapaan para sa kanilang bansa at mamamayan. Nangakoan niya si Pangulong Marcos na pupunta at lalahok ito sa Peace Summit. Samantala, may tatlong mahalaga namang issue rin na nais na makamit sa pagbisita niya sa Pilipinas. Kabilang na dito ang pagtutok sa food security, nuclear security at humanitarian support para sa kanilang mamamayan na patuloy na naiipit sa giyera at dumaranas ng matinding epekto ng digmaan. Sa iba pang mga balita, humingi na ng alalay ang Department of Education sa World Bank para mapag-aralan kung kailangan ba ng aumento at magkano ang dapat na maidagdag sa sahod, kasama na ang entry level ng mga public school teachers sa bansa. Sa panayam sa Malacanang, inihayag ni Department of Education Undersecretary at Spokesperson Attorney Michael Pua na mayroon na silang naging pagpupulong sa World Bank noong itong nakarang linggo. Sinabi pa ni Pua na may preliminary findings na ang World Bank ukol dito pero kulang pa raw ang pag-aaral. Kabilang sa mga naisipaaral ng Department of Education kung ang pagbibigay ba ng increase sa sahod ng mga guro ay maaring gawin sa year-to-year basis at makasabay sa galaw ng inflation. Pagtitiyak naman ni Attorney Pua, may bibigay ng World Bank ang final report within a few weeks at sa sandaling makarating na ito sa kanilang tanggapan at ito ay magsisilbing guide para sa pagdating ng budget hearing. Pahayag naman pakinggan po natin ang pahayag nitong si Department of Education spokesperson Attorney Michael Pua. In fact, nagkaroon tayo ng pagpupulong with World Bank just last week kasi meron silang mga preliminary findings. Bagamat may kulang pa, gusto rin kasi natin makita aside from kung mag-aumento man on a year-to-year basis kung magkano yung dapat itaas natin perhaps to shield our teachers also from inflation. Bahagi po yan ng pahayag ng tagapagsalita ng Department of Education si Attorney Michael Pua. Sa iba pang balita, naglabas na po ng warrant of arrest ang Metropolitan Trial Court ng Taguig City laban sa isang Filipino-Chinese businessman matapos na hindi siputin ang kanyang arraignment sa korte. Sa kaso yan na grave coercion na isinampa ng kanyang dating business partner. Sa 2 pahinang desisyon, inatasan ni Honorable Judge Alan Ariola, ang acting presiding judge ng Branch 115 ang pag-aresto kay Richard Lim na kilala rin bilang Lin Jin sa Chinese community. Matapos na hindi magpakita sa korte, arraignment na itinakda nitong umaga po ng Lunes. Nabatid na umalis ng bansa si Lim o Lin Jin nitong araw po ng Sabado kahit nabatid nito ang kanyang schedule sa korte. Itinakda naman ng korte ang halagang 36,000 pesos bilang piyansa ni Lin Jin kasabay ng utos sa public prosecutor ng Department of Justice na resolbahin ang mosyon ng akusado sa desisyon ng Department of Justice na sampahan siya ng kasong grave coercion. Muli namang itinakda ang pre-trial at arraignment ni Lin Jin sa Hunyo ng kasalukuyang taon o partikular sa 24 po yan. Sa resolusyon noong Mayo 23 nga, una nang kinatigan ng korte ang Department of Justice na sampahan ng kasong grave coercion si Lin Jin, batay naman sa orihinal na reklamong kidnap for ransom na isinampa ni Eric Lim, isang Chinese businessman na dating kapartner nito. Ayon naman kay Judge Ariola, isang full-blown trial ang kailangan upang lumabas ang katotohanan kung may authenticity nga ang mga akusasyon ni Eric Lim laban kay Lin Jin. Sa maikling pahayag, sinabi naman ni Eric Lim na bagamat hindi siya kontento sa rekomendasyon ng Department of Justice, pinatunayan nito na may katotohanan ng kanyang salaysay hinggil sa kanyang dinanas sa kamay ni Lin Jin at mga tauhan nito. Samantala, magsasagawa ngayong umaga o kaninang umaga ho nag-site inspection ang House leaders sa pangunguna nitong si Speaker Martin Romualdez at House Appropriations Committee Chair Elizaldo Co sa itinatayong pambansang pabahay program ng pamahalaan sa gitnahuyan ng gitnang bayan 2 sa San Mateo doon po sa may probinsya po ng Rizal. May kabuuan itong land area na 46,007 square meters. Ongoing na po ang construction para sa 4,330 units ng condo style na pabahay.
Mayroon itong 17 gusali na may tig-5 at tig-10 palapag. May 2 laki ang kada unit na 24 square meter o ito'y katumbas ng 3,850 units at 27 square meter na katumbas naman ng 480 units. Kada unit ay mayroon pong 2 kwarto, may kusina, may banyo at mayroon ding sala. Inasaan namang ng Department of Human Settlement and Urban Development na sa third quarter ngayong taon ay may turnover na ang naunang building. Kasama rin na dumating ngayong araw si Pag-ibig Fund Chief Executive Officer Marilyn Acosta at ang kalihim ng Department of Human Settlement and Urban Development si Secretary Jose Acuzar. Samantala, kumuha pa tayo ng karagdagang pag-uulat. Ang Department of the Interior and Local Government hiniling na maging proactive o paigtingin pa ang pagbabantay sa mga lokal na pamahalaan na hinihinala daw ng pugad ng pogo. Kaugnay niyan, may nakalapang report si Bombo JC Galvez. Dapat proactive o paigtingin pa ng Department of the Interior and Local Government o DILG ang pagbabantay sa mga local government units na hinihinalang pugad ng Philippine Offshore Gaming Operators sa POGO. Itong hiniling ni Senator Joel Villanueva sa ahensya. Kasunod na rin ang kaso ni Bamban Tarlac Mayor Alice Guo na pinatawan ng preventive suspension ng Office of the Ombudsman bunsod ng pagkakasangkot na alkalde sa na-raid na POGO sa Tarlac. Bukod dito, pabor din ng senador sa mungkahe na maliban sa mga lokal na pamahalaan ang nagbabantay sa operasyon ng mga POGO ay dapat ding silipin ng DILG ang jurisdiction at aksyon ng mga LGUs na napabalitang may illegal na POGO sa lugar. Mismong siya anya ay nakatanggap ng mga reklamo sa ilang mga taga-village na madaling araw ay labas-masok ang mga dayuhan sa isang bahay o unit. Maraming nakailerang sasakyan, may bags na bitbit at may mga escorts pa at napakaingay kung kaya't wala ng peace of mind ng mga nakatira sa mga villages. Handa rin anya siyang maghain ng resolusyon para ipasilip ang mga villages na napaulat na sangkot sa mga illegal na POGO operations. Umapila rin si Villanueva sa mga kapwa-senador na napapanahon na para aksyonan ang committee report sa naunang investigasyon noon ng Senate Committee on Ways and Means patungkol sa mga POGO na nagre-rekomenda sa pagpapaalis ng lahat ng mga offshore gaming sa Pilipinas dahil palala na ng palala ang sitwasyon kung saan pati LGUs ay nakokontrol na rin ng mga POGO. So, itong mga bagay nito para maiwasan ito, we are calling DILG to be more proactive about this. Again, other than the LGU officials, elected officials to guard their areas at i-check ng gusto itong mga illegal POGOs, illegal, alam nyo, nakakalungkot na kasi parang hanggang ngayon hindi pa rin ako sanay na sabihin na illegal POGOs at legal POGOs. No? Kasi kaya lang naging legal yan dahil nagkaroon ng batas. No? From the very beginning, yun yung unang tanong ko, bakit tayo tataksa natin yung isang illegal na aktibidad para maging legal. So again, importante na ang DILG ay if you wanna call it, go out of their way, yeah, go out of your way and look into this because there's so many out there, no? Even in villages, for instance, I have gotten a lot of reports, a lot of complaints dito sa Parañaque, dyan sa Merville, dyan sa dito sa Makati, etc. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! 17 minuto bago sumapit ang alauna ng hapon sa iba pang mga balita, desidido si Commission on Elections Chairman George Erwin Garcia na kasuhan ng mga kandidatong gagamit ng artificial intelligence at ng tinatawag na deepfake technology sa panahon ng pangangampanya. Ayon kay Garcia, napakadelikado ang paggamit ng artificial intelligence at ng deepfake technology sa panahon ng pangangampanya dahil namamanipula ito ng mga kandidato. Gamit ang dalawang teknolohiya, maaari anyang gawing masama, mabuti o napakabuti ng isang kandidato kahit na wala itong katotohanan. Malalang una lang inirekomenda nitong si Garcia sa Comelec Anbank na ipagbawal ang paggamit ng artificial intelligence at ng deepfake sa panahon ng pangangampanya. Ayon kay Garcia, irerekomenda rin niyang gawing election offense at ground for disqualification ang paggamit ng dalawang nabanggit na teknolohiya. Nakahandaan niya ang komisyon na maghain ng reklamo laban sa mga gamit na kandidato kasama ng pagdepensa sa kanilang desisyon sakaling mayroong ku-question dito.
Git pa nitong si Garcia, hindi papayag ang komisyon na gamitin ang naturang teknolohiya nang hindi gumagawa ng kaukulang aksyon laban dito. Kaugnay pa riyan ay pinuna rin ni Commission on Elections Chairman George Garcia ang mga politiko na tumangging palitan ng kanilang dekadang larawan sa kampanya. Sa sidelines nga ng unang multi-party democracy summit sa BARM event na ginanap sa Maynila, sinabi ng full body chief na hindi na makatotohanan kung ang isang kandidato ay matanda na at ang ilalagay na picture sa campaign poster ay noon pang college. Ang pahayag na ito ng COMELEC official ay sa gitna na rin ng plano nga ng full body na pagdiskwalipika sa mga kandidatong tatakbo sa 2025 midterm elections na makikitang gumagamit ng artificial intelligence sa kanilang campaign materials. Iginiit ng COMELEC chairman na lilikha ng kaguluhan ang artificial intelligence maging ang deepfake sa panahon ng halalan, lalo na kung susubukan ng mga kandidato na siraan ang isa't isa gamit ang teknolohiya. Kaya't saad ni Garcia na sisikapin ng COMELEC na makapagbalangkas ng magandang panuntunan at regulasyon patungkol sa artificial intelligence. Bagamat paglilinaw naman ng opisyal na hindi daw pinagbabawal ang lahat ng klase ng artificial intelligence. Samantala, pumapalo na sa halos 5 milyon ang bilang po ng mga deactivated voters na posibleng hindi makaboto sa 2025 midterm elections. Bateo sa datos mula sa Commission on Elections, lumalabas na nasa kabuang 4,903,415 na botante ang na-deactivate noong Abril 15. Inasahan na tataas pa ang naturang bilang dahil sa nasa 98.82 pa lamang ang data na naisumite ng Election Registration Board. Paliwanag ng poll body na mayorya o nasa 4.90 million na botante ang na-deactivate dahil sa kabigo ang makaboto sa nakalipas na 2 magkasunod na halalan. Ang iba naman ay nawalan ng Filipino citizenship at dahil po yan sa court rulings. Samantala, ayon naman kay Chairman Garcia, maaring magsumite ang mga na-deactivate o mga deactivated voter ng kanilang mga aplikasyon para sa reactivation sa nagpapatuloy na voter registration. Samantala, maaga namang nagpila sa isang job fair sa Quezon City ang mga Pilipinong nurse na naghahanap ng trabaho sa Estados Unidos para subukan ang kanilang kapalaran. Ayon sa ilang aplikante, minimum ang sweldo ng mga nurse dito sa Pilipinas. Kaya kailangan nila na humanap ng paraan para mabuhay ang kanilang mga pamilya. Ang job fair nga ay gaganapin yan mula ngayong araw ng Martes, Hunyo 4 hanggang bukas, araw ng Miyerkules, Hunyo 5. Sa opisina yan ng Industrial Personnel and Management Services Incorporated doon po sa Aurora Boulevard sa New Manila, Quezon City. Magkakaroon din ng katulad na job fair sa araw naman ng Biyernes, Hunyo 7 sa May Tacloban City. Kasama sa job fair ang mga top executives ng U.S. Hospital Hendrick Health and Foreign Peacement Agency Visa Solution Healthcare upang magsagawa ng on-the-spot interview at hiring. Hindi naman kinakailangan na magbayad ng kahit anong halaga ang mga aplikante para sa kanilang aplikasyon at tatanggap naman ang job fair ng 300 aplikante kasama na ang walk-in. Samantala, karagdagan pa rin sa ating pong mga balita, mga kabombo, ang Energy Regulatory Commission patuloy daw na binabantayan yung mga power distributor na naglalaro sa presyo ng kuryente tuwing mayroong red at yellow alert. Ang detalye po ng balitang yan mula kay Bombo Victor Liantino. Bombo Genesis, Bombo Ever, tiniyak ka ng Energy Regulatory Commission na kanilang patuloy na binabantayan etong ang mga may-ari ng mga power plant at mga power distributor na nananamantala sa presyo ng kuryente tuwing may power outage. Ayon kay Energy Regulatory Commission Chairperson Attorney Modalisa De Malanta, maraming paraan at dahilan ng mga ito para makapagbenta ng kuryente sa kabila ng pagkakaroon ng power outage. Ilan kasi sa mga may-ari ng planta ay may backup na planta o di kaya naman itong ilang mga distributor ay nagmay-ari na rin ng planta. Nilino naman ni Di Malanta na tuloy pa rin ang bentahan ng kuryente tuwing may itinataas na red alert. Bagamat ang presyo nito ay regulated na o nakabatay sa itinakdang presyo ng Energy Regulatory Commission.
Doon po sa red alert, linawin ko lang po, tutuloy pa rin po yung bentahan pero ang presyo po hindi na po sila magtitikta. Patuloy rin aniya ang kanilang masusing investigasyon sa mga power distributor at mga may-ari ng planta na sangkot sa pagmamanipula sa presyo ng kuryente. Katuwang naman ang Energy Regulatory Commission sa pagsasagawa ng naturang investigasyon ang Philippine Competition Commission. Layo nito na mabantayan ng maigi ang energy market. Samantala, aminado naman ang Energy Regulatory Commission na iba na ang kalagayan ng mga planta ng kuryente sa bansa. Paliwanag naman ni ERC Chairperson Attorney Mona Lisa de Malanta, patuloy nilang sinisilip ang posibleng naging epekto ng naranasang matinding init ng panahon sa bansa sa behavior ng mga planta. Yan po yung mga binabantayan po namin sa market monitoring po namin. Meron po kaming mga na pagsususpetsahan pero kailangan po tinutuloy yung kumbaga po nag-iimbestiga ng masusi. Katulong po namin dito si PCC, Philippine Competition Commission. Para sa Bombo Network News, Bombo Victor Liantino nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Samantala, iba't ibang transport sector naman sa Pilipinas ibinahagi ang mga proyekto at inisyatiba sa pagkamit na epektibong transport systems sa bansa. Kaugnay niyan, may nagkalapang report si Bombo Joanna Martinez. Ibinahagi ngayon ng iba't ibang mga transport sectors sa Pilipinas ang kanilang mga isinagawang proyekto, inisyatiba at iba pang plano upang makamit ang epektibong transport system para sa mga Pilipino. Ito ay inilahad sa katatapos lamang na talakayan ngayong araw, ika-4 ng Hunyo ng taong kasalukuyan na may layunin ding magbigay ng mga solusyon sa napapanahong issue pagdating sa mga pampublikong transportasyon. Dinaluhan ito ni Department of Transportation Undersecretary for Road Transport and Infrastructure Jesus Ferdinand D. Ortega, DOTR MRT3 Assistant Secretary for Railways and Officer in Charge Georgette B. Aquino, habang kasama rin si Civil Aviation Authority of the Philippines Deputy Director General for Operations Captain Edgardo G. Diaz at maging si Maritime Industry Authority National Capital Region Director Engineer Mark Anthony Pascua. Ayon sa Department of Transportation Undersecretary for Road Transport and Infrastructure Andy Ortega, tila successful umano ang kanilang proyekto hinggil sa Public Transport Modernization Program na dating tinatawag na Public Utility Vehicle Modernization Program ng gobyerno dahil nasa 80% daw ang nakaisa rito na ngayon ay maaari na ring makatanggap ng iba't ibang mga benepisyo. Meron na siya mga benepisyo gaya ng SSS, PhilHealth, Pag-ibig. Ito na po yung ating pinakagusto mangyari ng ating libo-libong driver na kung ano yung meron tayo as a private or public employee ay meron sila. Habang ibinahagi naman ni DOTR MRT3 Assistant Secretary for Railways and Officer in Charge Georgette B. Aquino, ang progress na construction ng railway system hindi lamang sa Metro Manila kundi pati na rin sa ibang parte o lugar sa ating bansa. Sa ating Metro Manila Subway Project, no, na ito ay already operational and yung ating 3 tunnel boring machines nakapag-bore na siya ng 1 kilometer, 1.1 kilometers at 105 kilometers. So, inaasahan natin na meron pang 2 tunnel boring machines na mag-uumpisa ng kanyang operasyon by hanggang end of this year. Pagdating naman sa usapin hinggil sa transportasyon sa himpapawid ay siniguro ni Civil Aviation Authority of the Philippines Deputy Director General for Operations Captain Edgardo G. Diaz na nagsasagawa sila ng iba't ibang mga regular inspection upang masiguro ang kaligtasan ng mga biyahero nito. Ang ating pong safety regulation and oversight may kinalaman po sa kaligtasan ng ating mga paliparan at mga panghimpapawid. Iba't ibang ginagawa po ng civil aviation. Karamihan po dyan, inspeksyon ng mga airports, runways, training ng ating maintenance, lisensya ng mga piloto at mekaniko. Samantala, tiniyak din ni Maritime Industry Authority National Capital Region Director Engineer Mark Anthony Pascua na araw-araw silang naglulunsad ng monitoring sa safety compliance at maging sa ship at motor bangkak kasabay ng kanilang plano hinggil sa digitalisasyon. Sa ngayon ay patuloy ang adikain ng Department of Transportation sa pagtugon at pagbibigay ng comfortable, accessible, safe, sustainable and affordable transport system sa ating bansa.
Para sa Bombo Network News, Bombo Joanna Martinez nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Nakuhan po natin ang ating mga provincial report. Ang Palasyo ng Malacanang magsasagawa raw ng engrandeng parada para sa parada ng mga floats sa Manila. Kasabay po yan ng pagdiriwang ng Independence Day. Ang detalye mula po yan sa Bombo Radio Iloilo. Naghahanda na ang 10 mga local government units sa bansa na naimbitahan sa Grand Parade kaugnay sa pagdiriwang ng Araw ng Kalayaan. Ang Parada ng Kalayaan Grand Parade of Local Government Floats ay nakatakdang isagawa 5 ng hapon sa Quirino Grandstand sa Hunyo 12. Kabilang sa magpaparada ng floats ay ang Candon City sa Ilocos Sur, Cebu, Cavite, Aurora, Bulacan, Negros Occidental, Iloilo, Surigao del Norte, Jolo sa Sulu Province at ang Zamboanga City. Sa panayam ng Bombo Radio kay Iloilo Governor Arthur Defensor Jr., sinabi nitong makasaysayan ng imbitasyon na natanggap mula sa Office of the President dahil ito ang unang pagkakataon na makalahok sa naturang malaking parada. Sa parade float ng Iloilo, ipapakita ang Cry of Santa Barbara at ang establishment ng Federal State of the Visayas. Napagalamang ang public plaza sa bayan ng Santa Barbara ay ang lugar kung saan unang iwinagayway ang watawat ng Pilipinas sa labas ng Luzon 5 buwan matapos idineklara ni General Emilio Aguinaldo ang Philippine Independence sa Kawit, Cavite. Sa Parada ng Kalayaan, inaasahan na makilahok rin ang mga local government officials at ibang national government agencies. We're one of the few provinces, LGUs, who will have a float sa Independence Day Parade na sa Luneta. We will be there. Some of our mayors will be there. We invited them, our board members. So, sa flag ceremony, Luneta, then there will be a parade 5 o'clock in the afternoon, June 12, and we will present the Cry of Santa Barbara together with the municipality of Santa Barbara. Our mayor has to go to Luneta to join the president. That is the Independence Day celebration of Malacanang. Para sa Bombo Network News, mula sa Bombo Radio Iloilo, ako si Bombo G. Sapadios para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Kinumpirma ng Israeli Defense Forces ang pagkasawi ng 4 pang bihag sa Gaza na dinukot ng Hamas noong October 7 attack. Natukoy ang 4 na kalalakihang nasawi na karamihan ay matatanda na sina Chaim Perry at 80 anyos, Yoram Mitzger na 80 anyos din, Amiram Cooper 84 anyos at Nadav Popplewell na 51 anyos. Ayon naman kay Israeli Defense Forces spokesperson Rear Admiral Daniel Hagari, base sa kanilang nakalap na intelligence sa mga nakalipas na linggo, napatay ang 4 habang magkakasama sa lugar ng Khan Yunis sa Southern Gaza nang maglunsad ng operasyon ng Israel doon laban sa Hamas. Una nga rito, dinukot ang 4 na bihag mula sa Kibbutzis, malapit yan sa Gaza Strip noong October 7 ng nakalipas na taon. Sa kasalukuyan, nasa kabuang 1,200 na katao na ang napatay ng Hamas at dinukot ang 251 na bihag sa pag-atake ng Palestinian Islamist Group sa katimugang bahagi ng Israel noong nakalipas na taon. Nasa 105 na sibilyan ang napalaya sa isang linggong tigil putukan naman noong Nobyembre. Sa 120 naman na bihag na nananatiling unaccounted, marami ang pinaniniwalaang patay na. Samantala, pumapalo naman sa 36,470 na katao na ang nasawi doon sa Gaza sa loob yan ng halos 8 buwan na naggera sa pagitan ng Israeli forces at militanteng Hamas. Mga kabumbog Star Nation, bago bata, naiso namin kayong imbitahan na maliban sa News Center Makati o sa Bombo Radio Philippines News Center, maaari pa rin po ninyong matunghayan ang ating 31 fully digitalized AM at FM station sa pamagitan po yan ng ating mga social media accounts. Meron hong mga sariling Facebook page, mga TikTok at YouTube channel at maging ang Bombo Radio mobile applications na maaari po ninyong ma-download via Google App at Apple Store.
Para ho sa karagdagang mga balita at mahalagang impormasyon, mga Kabombo Castro Nation, tumutok po sa mga istasyon natin sa probinsya. Diyan sa bahagi po ng Visayas, meron po tayong Bombo Radyo Iloilo, meron din po tayong Bombo Radyo Bacolod, lalo ho ngayon at kailangan po natin ng sapat na impormasyon sa nag-aalburutong Bulkang Canlaon. Meron din po tayong Bombo Radyo Cebu, ang Bombo Radyo Rojas, ang Bombo Radyo Kalibo at ang Bombo Radyo Tacloban. Mga Kabombo Castro Nation, inaanyayahan po namin kayo na samahan kami na manalangin ng Orasyong Pirata for deliverance from calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation, nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Luzon, Visayas at Mindanao at maging sa buong mundo yan na pong kabuuan ng ating balitaan para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula dito sa Makati News Center para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Isa aton sini nga mga kabombo kay checkeron nato ng latest no sa bahin karon iya sang Negros. May kantanan sa paglupok sang Mount Canlaon. Ang FIVOX La Carlota nagpahayag nga naghagan-hagan ng epekto sining paglupok liwat sang Mount Canlaon. Apang sa aton sini mga kabombo hindi malipod kag manigar ang halit nga ginadulong sini sa mga naamtan sang ashfall. Check ta karon si Bombo Sol Binyas, and then pagasundan ini sang report ni Bombo Lindsay Badi kay mayara sa cancellation sa mga flight. Ginatos ka mga pasahero ang na-stranded karon dito iya sa may Iloilo International Airport diri sa may Panwa sang Cabanatuan, Iloilo. Check ta una si Bombo Marisol Binyas Sol sa report. Please come in. Nagkulukalma na diri subong Bombocham ang sitwasyon sa Mount Canlaon. Base man ini no sa monitoring sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology sa La Carlota City. Matapos naglupok kani isang gabi diri ang Mount Canlaon nga nagtugagid sang kakugmat sa pilaman ka mga residente o kun sa pumuluyo diri sa may Negros Occidental. Sang natigayon naton nga ma-interview diri si Engineer Marie Adeline Kinsha, ang Science Research Specialist 1 sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology sa La Carlota City. Sa subong nagkulukalman ang sitwasyon dito, apang sa gihapon may laki pa ini sa alert 2 or number 2 ang ilang area, meaning hindi sa gihapon safe magsaka abi o kung magkadto sa area 4 kilometers halin no sa permanent danger zone or within sa permanent danger zone. Wala man sa subong sang flight zone sa vicinity bangod sa danger abi o kung sa posible delikado ang ining ashfall ilabi na sa mga aircraft. Dugang padirisang natungdan nga bag-o natabo ang paglupok may ara na iyasang mga erratic or kumbaga mga unpredictable abi nga pagtaas kuno sang sining seismic activity or kun paghulag sang lupa diri sa may area. Sa diin sang Mayo 26 pa lang nagpagwa na gani ini sila sang advisory. Dugang pa diri ni Engineer Kinsha sang gapon bago kuno ining eruption Bombocham, may naobserbar na ini sila nga pila ka mga steaming activity. Ati do nagtaas kag hindi siya base abi sa kinandan man no kag sa subong sige-sige gani ang ila sini nga record kag at the same time monitoring man sa pila diri ka mga volcanic earthquake nga may mga gamay gid man kuno nga paghulag o kun ining magnitude sa area nila. Sa diin may mga reports pa sa gihapon no sang sulfur stench
sa area sang Bacolod City kag diri man sa Maybago City. Dugang pa niya nga wala pa sang nabaton man abi nga mga intensity reports regarding abi sa mga volcanic tremors sa ilang area, pero may kaangot man sa paglupok no sang bulkan. May isa diri ka volcanic earthquake ang nagluntad nga tina-record sa mass intensity nga 3.5. Suno pa diri kay Engineer Kinsha nga halin iya bombotsam sang alas 7 sang gabi, tubtob sang gina nga mga alas 9, mayara sang 81 na ka mga small low frequency volcanic earthquakes ang ila na record, pero subong no wala man sang na-report nga may nabatsagan ang amo nga mga events abi sang pagtayog sa ilang area. Sa dugang bala nga pahayag aton ipabati ang aton nangin exclusive interview kay Engineer Marie Andilin Kinsha. 8 p.m. hapon, nagpasaka kita sa alert level sa Canlaon from alert level 1 to alert level 2. Kaya ini, din-increase natin ang ating alert level because sang natagpo na eruption sa Canlaon, sige na 6:51 kahapon sang gabi. So, ang subong man, ang activity actually sa Canlaon, medyo nag-wind down naman siya. Kumbaga ang ang aftermath kumbaga sang eruption kahapon. So, ang experience sa mga ashfall events, ang mga sulfurous odors na langhap sa mga residents na sa area sang Canlaon is due to it ang ash nga ginpagwa sa Canlaon. May posibilidad, engineer, nga magtaas pagid ni ang alert level ya, or is may possibility nga mag-worsen pagid ang status ang Mount Canlaon dira, engineer? As of now, we're looking at our parameters. So sa subong, medyo nag-wind down ang aton nga activity. But then may mga parameters kita ang ginamonitor, ma'am, or the seismic activity sa Canlaon. So, ang mga lindog na kinasanayan natin, ang asupre nga ginapagawa sa ating mga bulkan, and ang ground deformation or pagbaga ng kita. So, if these parameters, may makita kita nga pag-increase in the coming days or in the coming future. So, this could be to step up or pag-raise again into alert level 3. Pero, kung ining mga activities, kung mag-wind down siya, few weeks, pwede man kita nga mag-step down to alert level 1. Okay. Oo. Engineer, ang sini sa Pumuluyo sang alert level 2. Ano ni ganing plastada sang alert level 2 or effect kay engineer, and at the same time ang danger sa Pumuluyo kag sa mga kasapatan or sa mga may kabuhi dira sa area, malapit sa area gid? So at alert level 2 man, may activity gyapon na may nga mga eruption na matabok. At alert level 2, ang aton nga monitoring parameters are more heightened, mataas ang ating nga seismic activity. Nabatian diri Bambotsam ang kabahin sang nangin aton interview kay Engineer Marie Andilin Kinsha, ang Science Research Specialist 1 sa FIBOX La Carlota City. Alright, so ang epekto na gid lamang iya sa karon ang mabatyagan sang mga kamumbo naton dito sa may area, but sa bahin sang activities sang bulkan mismo, nagahagana ini Bombosol, way na siya way na nagadugang ang asupre nga nagagwa, Sol? Sa bahin sang mga asupre, bibambot sa mga ashfall o kung pila dire ka mga nagaguluwa nga substance halin sa no sang bulkan Canlaon, wala sila sang may na monitor na subong, pero amo lang nino ang padayon nila nga ginalantaw diri subong Bambotsam ang paghulag o kung padayon nga paghulag abi sang pila man ka mga series of intensities and magnitude diri sa may malapit sa area sa Mount Canlaon nga naka-record sila sang 81 na diri Bambotsam ka mga small low frequency volcanic earthquakes. Mm-hmm. Pero hindi man iya makatugas ang damage, manubo lang intensity sini.
Roger, on that, Bambutsam, wala gani isang na-report nga may naka-report gani nga nakabatsag abi sa amo iya nga na-record nga ano diri no mga volcanic earthquakes kag amo na Bambutsam padayon man subong ang ila pag-monitor sa area. All right, thank you so much. Ini si Bombo Marisol Binyas para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo. Salamat kid Bombo Marisol Binya sa imo sini nga follow-up report. May kantanan sini pila ka mga flights ang kansilado sa karon driya sa bahin sa Iloilo International Airport. Bangod sina ginatos ka mga pasahero ang na-stranded karon sa Cabanatuan International Airport. Standby kay check naton si Bombo Lindsay Badi. May plano pa naman kung tani nga dugangan sang kaap sang 306 kag air conditioning system para nga mapamayo pagid ang serbisyo dira sa Iloilo Airport. But amo ning isa sa mga mambal naton bala hindi taman mapunggan nga hitabo nga kung sa din kinanglanon gid nga mayara sa pagpaiway sa mga flight karon Banwa. So ginatos ang na stranded. Check ta bala ang latest with the Bombo Lindsay Marilyn sa report. Please come in. Stranded subong Bombotsam ang kabugusan nga 1,450 ka mga pasahero sa Iloilo International Airport. Bangod nga kanselado ang mga flights kasunod sang paglupok mano sang bulkan Kanlaon kagabi. Sa pagpakigangot naton kay Engineer Eusebio Monserrate Jr., ang Civil Aviation Area Manager sang Civil Aviation Authority of the Philippines Region 6, iyagin pahayag nga hindi pa mahimo no nga mabutang sa hindi mahimo nga mabutang sa peligro Bombotsam ang safety sa mga pasahero bangod nga delikado kung pahanugutan nga maglupad ang aircraft. Sunod dali kay Monserrate, kanselado man ang mga flight sa Bacolod Silay Airport. Sa diin 1,501 naman ka mga pasahero ang stranded. Sa subong in close monitoring diri Bombotsam ang Civil Aviation Authority of the Philippines Region 6 sa Office of the Civil Defense sa tion nga makadeklara ini nga manubo na ang risgo sa volcanic eruption. Amo pa lang ang mga direktiba nila nga mag-resume ang flights sa iba ng mga airports diri sa aton sa Western Visayas. Wala man sang kanselasyon niya sang flights, magluwas lang gid sa Iloilo International Airport kay sa Bacolod Silay airport, pero madamo sa gihapon ang mga delayed nga mga flights Bombotsam sa iba nga mga airports diri naton sa rehiyon sa isa bangod man ina sa chain reaction sa mga airlines. Yari bala aton pamatian ang nangin pahayag ni Engineer Eusebio Monserrate Jr. We have that advisory coming from the airlines. All morning flights of Bacolod Silay Airport and Iloilo International Airport was cancelled. Ginkanselar tungod kay siling ko gan istorya namon kay gina ni engineer diri is ang ining mga flow or whatever na masabog sa bulkan ini, it might hit the aircraft during their flight. So tama ka delikado. So instead nga maggambol kita sa safety sa aton nga mga pasahero kagang sa mga eroplano, may ara nga flight cancellation. So the update is the whole morning flights for 2 big airports naton sa Region 6 is canceled. We are in close coordination with the Office of the Civil Defense. Once na mag-declare sila nga manubo ng risk because of this volcanic eruption, then we will resume the operation of the airports. Sa subong, ang pinakamalapit nga airports is Bacolod Silay Airport kagang Iloilo International Airport. Have monitored a lot of delayed flights because this cancellation would mean a lot of chain reaction in the airline. Si Engineer Eusebio Monserrate Jr., ang Civil Aviation Area Manager sa CAAP Region 6. So 1,450 nga mga pasaherong stranded rilan sa aton sa Iloilo International Airport samtang 1,501 naman ang stranded ng mga pasahero dito sa may bahin sa Bacolod Silay Airport, Bombotsam. All right, now as per FIVOX La Carlota, medyo naganagan na to ang activities ng vulkan. May information bala, Bombolins, kung saan o iya ma-resume?
ang mga ginpangkansilar siniyang flight sa mga nagkala-stranded dira nga mga pasahero sa International Airport. Subong man dito iyan sa may airport sa may Silay. Actually, Bombot Sam, subong nga information nga nabato naton from Civil Aviation Authority of the Philippines, Bombot Sam, for Iloilo to Manila lang abi nga flight subong nga hapon. Ginaka check-in naman ang iban nga mga pasahero kay ti una dari nga nagpagwa sila nga open na for check-in sa mga passengers. Bombot Sam ang Cebu Pacific as well as ang Air Asia. Sa Cebu Pacific ang flight 5J458 dapat kung tani ang iya dari nga flight is 11 kaina sa aga o galing kay ti na delayed ini sa Bombot Sam ginalantaw nga ti subong nga hapon ini sa mag-abot dari sa may bahin sa Manila, pero tingin na pahanugutan na ini sila duha lang anay ka mga airline Bombot Sam ang ginpahanugutan nga ti makabiyahe padulong dito sa Manila for Iloilo to Manila lang igit ini sa Bombot Sam. For Iloilo to Manila ang sila ito yaway pagid gyapon. Di pa sila pwede kalupan. Oo, wala pagid Bombot Sam. Iloilo to Manila palanggid sa subong nga hapon. Okay, ang Manila to Iloilo pwede man? Wala pa sang advisory Bombot Sam nga pwede na or makabiyahe na ang Manila to Iloilo. As of now, ang information pala nga nakuha naton diri sa CAAP Region 6 ang Iloilo to Manila lang ang mga flight for Cebu Pacific and Air Asia sa 5J458 kag sa Air Asia Z2310 pa lang Bombot Sam. All right. Idugang ko na lang Bombot Sam ang update man naton sa Iloilo International Airport. Iti syempre damo sa mga damo man abi sa mga reklamo nga nabaton tungod nga ti wala na maintain ang Iloilo Airport bisan pa nga kadamo na sa mga pasahero or damo na sa mga turista nga tinagaalabot diri sa ato nagakadto diri. So ang bahin sa Civil Aviation Authority of the Philippines nagpahayag nga dugangan diri nila ang seats sang Iloilo Airport kaya maagod nga makumodar ni ang mga pasahero ilabi na sa pre-departure area kay bangod nga 720 ang seating capacity kung tani sang Iloilo Airport kaya tinakitaan rin nila nga doon nagdamo ang volume bala sa mga pasahero Bombot Sam in kaso nga ti lakat abi sila magkadto sila sa Manila or diin Mandira. So dugangan diri sa 300 seats ang Iloilo Airport kag magluwas sila Bombot Sam ang air conditioning system man sa bahin sang Iloilo Airport i-improve man ina sa Civil Aviation Authority of the Philippines. Sa subong ang mga technical engineers sa CAAP ara sa Japan para sa pag-inspect sa sistema nabi kati mabakal man to sila ma-procure sila sa chiller kag sa tion nga matapos ang ila to nga pag-inspect i-deliver man ini sa region. So ginalantaw diri tatlo anay para sa subong nga tuig 2024 ang mga chiller Bombot Sam nga ibutang sa sulod sa Iloilo International Airport sa diin nga tiamuning ginalantaw nga maghahatag sa kasulhayan sa airport terminal building. So amo ni ang ilitas nga pahayag sa Civil Aviation Authority of the Philippines. Sa rin dugang nanging pahayag Bombot Sam ni Engineer Monserrate. It is an airport kung sa diin gin-build siya using the international standard. Pero nag-cater siya sa domestic flights. So diri ang aton nga pasahero sa subong nagadamo. Okay? So isa ka mayor naton nga concern diri sa Iloilo International Airport. Ang iya nga okay, sorry. So ang iya nga pre-departure area kung sa diin medyo kulang sa subong because of the demand. So may mga proyekto kita subong nung nakasalang para ipalaparon sa subong abi may ara kita nga 720 seating capacity sa aton pre-departure area and sa subong nga tuig ara na aton nga proyekto for the procurement sang additional space nga madugangan sang 300 more seats para sa aton nga mga pasahero. And also, in this airport, tungod kay nagadamo ang pasahero sa sulod, nagaplano kita nga dugangan pagid ang aton nga air conditioning system. Sa subong
subong gid nga tinion no, ara ang aton nga mga technical engineers sa Japan para sa pag-inspection sini nga system nga chiller. After sila nga ma-inspection, i-deliver na dayon diri pa kadto sa aton sa Region 6. Gina-expectar naton nga ang additional nga 3 ka chiller system nga ini pagka-installar sa masunod nga bulan. Okay? Ini sila tanan magahatag sang additional nga sulhayan sa sulod sa aton nga airport terminal building. Ang ini nga airport is Iloilo International Airport is isa kag nag-iisa lang nga airport nga nahatagan sa certification para sa EMS or environmentally friendly airport kay nakapasar siya sa international standard. We have been given the certificate coming from the Bureau Veritas. Okay? So, RD, and sa aton mga tagpalamati, subong nga aga, ang Iloilo International Airport kag ang kaap nangin kabahin sang inyo pagpanakayon every time nga magsakay kamo sa eroplano. And sa kaap, ginahambal namon, we love to serve and we will take you skywards. And Bombo Sam, ang kahayag ni Engineer Eusebio Monserrate Jr., ang Civil Aviation Area Manager sa Kaap Region 6. Sakupo na lang nila ilang audio system? Oo. Okay. improve ba nila ang bullets? Microphone, Oo. Basi kung dindela na nila nga hilit-hilit binakalang microphone. Ano mga di kalidad namla? Parang may gasuro. Anyway, good news ini. Parang mas madamo makater sina dira. Hindi mabudlay sa mga kauturan nato mga kabumbot ang nagabiyahe, Bomolinsi. Amo gid kagati bala mo naga-develop pangidaan ang Iloilo Province as well as Iloilo City. Dapat nga aton nga Iloilo International Airport mag-develop man ba mo siya. All right. Ini si Bombo Lindsay Ermitanyo Bade para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Salamat gid na Bombo Lindsay Bade sa imo sini iya nga follow-up report. Balik kita dira na sa sining epekto sang volcanic eruption. Tagsa iya kamay magaluntad sining volcanic eruption sa aton sining mga kabombo. Now, may mga advisory gina dayon or shall I say cancellation sa mga flight. Ngaman, no, kay ang volcanic eruption sarang iniya makatugas ang serious hazard sa air travel. Katulad ng ilamang sang sining ash, asupre nga gina-release sa atmosphere nga kung sa diin sarang ini nga makadamage sang makina sang eroplano nga ti magakos sang failure, no, sa aton sini nga mga kabumbo. Hindi lang kay makina sa eroplano ang sarang nga maguba, sarang man ini nga maguba sa aton sini nga mga kabumbo ang flight control system, no. Could you imagine kung mapiktuhan ini, tuman ka delikado sa aton sini mga kabombo? Ang una sini nga manginipikto is syempre reduce ang visibility kag amo niyang mga hindi pwede kung eroplanong imo sini nga ginasakyan sa aton sini nga mga kabombo, no? Ang poor ang visibility, ang flight control system maguba, kagang isa ka kurulba namong engines, no, ang makina mismo sa eroplano ang maguba. Si Sus Maria kagusip po, no, kakurulba na sa aton sini nga mga kabumbo kag amo nang dapat nga ginalikawan man sa aton sini iya nga mga aviation authorities. That is why nga may cancellation sang flight sa aton sini karon iya nga mga kabumbo. Ang mga airport, particularmente abi ang Iloilo International Airport kay of international standards ini, no? May mga nagakaigo man ini sila nga mga mambal naton abi pamaagi, no? Nga ti laban or almost basta gani iya of international standard ikaw
Tido kasubong iyang naanad na malang sa sining mga volcanic activity, bala kag ginapreparahan ini nila. Kag they know how to deal. Now, sa aton sini nga mga kabombo without closing the airport or cancellation of isang flight, pero sa nahambal na gani isang CAAP, no? Civil Aviation Authority of the Philippines, kag subong man sang in charge nila sa may Iloilo airport, hindi na taton pag-irisgo, no? Ang aton sini mga kultura naton sini mga kabombo, mga pasahero diri sa international airport, no? So sa pagpamangkot aton sa kay Bumbulinsi, may duha to ka flight nga ginpanugutan Iloilo to Manila, no? Magluwas sina wala pa bangod sini Banwa, no? Ngati gina pasiguro man sa aton sini motoridad nga safe ang pagbiyahe sa kahawaan antes anay ini pahanugutan nga mag-resume ang mga flight nga ginkansilar. 24 minutos na nakaligad sa takna sini nga launa. Sa aton sini nga pagpanumbalik ka Banwa, Mayor Jerry Treñas indi luyag nga maeksperiensyahan ni Inday Raisa Treñas Chu ang iya sini nga naeksperiensyahan sa politika sadto. Kung madumduman nyo pa, makapila ka bes nga ginplastar man diri ni Mayor Jerry Treñas nga hindi man gid amo sina kaimportante ang ginatawag sini iya nga mayara ikaw sang partido. Kay makapila man ka bes nga nagdalagan si Mayor, hindi lang kay para iya sa posisyon nga Mayor, nakagi man siya dalagan na posisyon for representative. Why may naghatag sa iya sang ginatawag sini nga certificate of nomination? Kay why siya sang partido? Timbali Mayor GPT, siya ti daw kuman kuaw. Sa mga nagapamangkot nga ti nagsumpa nga nitong iban sini nga mga miyembro dira sang Uswag Party, no? Or sa partido sang Uswag sa linyada nila. Ti nga why nag-isa? Ano nagsunggod si Mayor Jerry Treñas? Si Mayor naintindihan naton bilang amay kag naturalmente lang na iya sa nature sang amay mo nga dapat at all cost maprotehiran niya ang iya sining anak sa naman nga sahi sang mga ill effects, no? Either physical, emotional, psychological, lakip na political. Sa aton sini mga kabombo, that is why nga ti dinala to yan ni Mayor Jerry Treñas. Sinday Raisa Treñas Chu sa kay sino ka ito? Nalipat ako ang sa likod sa National Unity Party, no? Kay Enrique Razon, no? Ngati isa man sa mga pundasyon kag haligi sa National Unity Party. Kag dito, nakadesisyon sila nga Sinday Raisa Treñas ang magaupod sa NUP, kaupod man sa kay Mayor Jerry Treñas. Kag ti may alliance man ang NUP kag ang PFP. Sa aton sini mga kabombo. Lakip na sina diri karon. Ang natabo sa Banwa sang San Enrique, sa San Enrique PNP nga may nagpadulong dito nga magpangayo kung tani isang police assistance. Galing kiti pag-aboto ya sa mga sa police assistance. Abi gani isang tao to kung balay mo. Kaya kung tulog ng tao sa balay mo bumil, di ba patay ta na nga suga? Kulang na lang huragok tong batian niya. Tikuti pinang-relieve to sila. Ang anay desk officer kag hepe sa San Enrique PNP posible masuspend sang 90 dias sa sining pagpabaya nila sila nga responsibilidad. Sunod kay Police Director, Police Brigadier General Jack Wangki. Balikan taning detalye sa mga balita karon kaupod sa aton sino Bombo reporter sa paray nga pagpalayag sa Bombo Anay sa auto pagkatapos ang pinaka-importante nga mga pahibalo. Oras na. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic.
nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section. Para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for June 2 to 8, 2024. Ang Hunyo 7, amo ang first Friday of the month. Ini ang ika-12 nga promesa ni Jesus nga ginhambal pinaagi kay Sister Margaret Mary Alacoc para sa tanan nga mga devotees sang Sacred Heart of Jesus. I promise you, in the excessive mercy of my heart, ngang akon all-powerful love, ang igahatag sa tanan nga magabaton sang Holy Communion sa first Fridays sa siyam ka consecutive months ang grasa sang final perseverance. They shall not die in my disgrace, nor without receiving the sacraments. Ang akon divine heart among ila mangin safe refuge in this last moment. In line with this, ginaagnang tanan nga mag-attend sang First Friday Mass to honor the Sacred Heart of Jesus sa La Tolda sa Hunyo 7, magasugod 5:30 sa hapon. Songs that are largely from the past years ang liwat nga maginiinyo kaupo ng Technocrats Band sa concert at the Plaza, kicking off at 6 p.m. sa Sabado, Hunyo 8. Sa tion sa musical show, napuno ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition Mags kag madamo pa nga iban ang igaparafol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Hunyo 9 Domingo, imbitadong tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa La Tolda sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sa misa, pangayoon naton sa Ginoo nga iya pahumukon ang tagipusoon sa mga lideres ng conflicting countries para madasig nga magpanumbalik ang global peace. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Ang pinakaunang nga department store sa Pilipinas, ginbuksan sa Iloilo sa dong 1877. Ini amo ang Huskin and Company nga nahamtang sa corner Caliri. O si Rosel Songano, Miss Philippines Water 2021. Dako gid ang akon pagpasalamat sa University of San Agustin. Kay madamo nga oportunidad ang nagbukas nga mangin madinalagon ako sa akon obra. Dali na sa palaabuton nga July 13, 14, and 15 as the university celebrates its 120th years of excellence with the theme A Gift. Viva San Agustin! Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sa hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sa comprehensive reviews in food science and food safety, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kung killing properties. Hindi ako ne. Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker.
Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasang karon. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Paano bala magpain sang basura sa panimalay? Magpreparar sang separado nga suludlan para sa wet kag dry kitchen waste. Magpreparar sang duha ka mga suludlan para sa dry waste sa bilog nga balay, isa sa plastic kag isa sa papel. Ibutang sa isa ka suludlan ang mga bagay nga pwede pa magamit liwat ukon mabaligya kag ihaboy naman sa gwa sang puloy-an pakadto sa basurahan ang mga wet wastes. Makakinot kag makakwarta ka na, makabulig ka patipig kag sa katinlo sang imo palibot. Nagaproblema ka man wala sa pagtuon kung suspendido ang face-to-face classes bukod sang tuman ka init nga tiyempo? Paano ka bala epektibo nga makatuon? Bisan wala ikaw sa eskwelahan. Kinahanglan gid nga hibaluon mo kung saan ikaw pinakaproduktibo kung magtuon. Inibangod iban sa mga estudyante, mas epektibo ang pagtuon kung sa gabi, samtang ang iba naman ang mas produktibo kung adlaw. Hindi pagpilita ang imo kaugalingon nga magtuon kung feeling mo nagapalangluya ang imo brain power. Pili agid ang tion nga alerto ikaw para sigurado nga maproseso sang imo utok kag hindi makalimtan ang imo ginabasa, ginasulat ukon ginapamatian. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang pertussis ang isa ka makalalaton kag makamamatay nga balatian ilabi na sa mga lapsag, nagalaptang bakterya pinaagi sa paginhawa, pag-ubo kag pagpangatsi sang tawo nga may pertussis o kun whooping cough. Ang mga sintomas ini ang nagaumpisa sa sipon, ubo kag hilanat kag nagalala ang ubo sa sulod sang isa tubtub duha ka semana. Gani ko nagabatyag ikaw, imo bata o kun himata sa nasambit nga mga sintomas, gilayon nga magpakonsulta sa doktor. Siguraduhon man nga mabakunahan ang inyo nga mga tsikiting. Ang Iloilo ang pinakauna nga syudad sa luwas sang Manila nga nakaangkon sang direct shipping lines padulong sa iban nga mga pungsod. Halin sang 1855, nagaserbe na ang Port of Iloilo nga alagyan sang mga international shipping lines nga halin kag padulong sa Australia, Hong Kong, China, Singapore, Europe kag Amerika. September 29, 1855, sang ginbuksan ni Queen Isabella II sang Spain ang Port of Iloilo para sa international market. Mas nangin mahapos pagid ang trade sa tunga sang Iloilo kag Europe, ilabi na sa United Kingdom sang nabuksan ang Suez Canal sadtong 1869. Ang Ilonggo nga si Eugenio Eugene Torre amo ang una nga Filipino nga nakaangkon sang titulo nga chess grandmaster matapos siya ang nagdaog sang silver medal sa ginhiwat nga 21st Chess Olympiad sa Nice, France sang 1974. Sang 1976 sa isa ka chess tournament sa Manila, naghimo pagid sang maragtas si Torre bilang una nga nakaluto sa sadtuanay world champion nga si Anatoly Karpov sang Russia. Si Torre ang nangin malapit man nga abyan sang American chess grandmaster nga si Bobby Fischer. Natawo si Torre sa Iloilo City sadtong November 4, 1951. Halos hindi na maisip ang mga medalya nga nahakot ni Torre para sa Pilipinas halin sa magkatuhay nga mga chess tournaments nga iya nadagaan sa magkatuhay nga bahin sang kalibutan. Sang 2021 nalakip si Torre sa World Chess Hall of Fame. Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang kaduan. Ikatatlo, mag-signal sa tion nga nagaliko. I-on ang signal light kung ikaw ang yara sa ginabanta 300 katapaka halin sa imo likuan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines.
Basta Radio. Bombo! Hindi man malain ang mag-loan, ilabi na kun major ang imo balaklon. Kaangay abis ang balay o kon salakyan nga kinahanglanon mo gid. Apang panugyan bala sa mga eksperto, kun dako gid ang imo baklon, ang cash gihapon ang best, safest kag cheapest nga option. Kun cash ang imo gamiton, malikawan mo ang interest kag sampaw-sampaw nga utang nga masami naga-require pa sang binulan o kon tinuig antes mo mabayaran. Apang paminsara nga kung ikaw may sinuptan sa bangko, mahimo pa ini makatipon sang interest nga mahimo mo bukadon sa tion sang purchase. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Yari ang mga simple nga pagiagon makakinot sang tubig. Hindi mag-shower o kon maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausar sa pagpaligo. Nagalabot sa 24% sang tubig sa panimalay ang natigana sa pagpaligo sa mga miyembro sini. Ang pagpanubo sang tiyempo sa pagpaligo sang 2 ka minutos ang makabuhin sang 30% sang ginakonsumo nga tubig. Maggamit sang shower timer o kon mag-set sang alarm sa imo cellphone kag ilimit lamang sa 4 ka minuto ang pagpaligo. Kung nagagamit sang shower kag nagahulat pa sa pag-init sang tubig, saluda sang balde ang nagailig nga mabugnaw nga tubig kay sarang paining nga magamit. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga kadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Yari nga mga epektibo nga pamaagi agud mapabilin nga safe ang pagkaon sa imo pamilya. Ipabili ng katinlo. Maghugas sa mga kamot bago mag-uyat sang pagkaon. Kag masami nga himuon ini sa tiyon nga nagahanda ikaw sang pagkaon. Maghugas man sa mga kamot pagkatapos nga nagamit ikaw sang kasilyas. Hugasan kag tinluan sa maayo ang lamesa kag tanan nga mga kagamitan sa paghanda sang pagkaon. Siguraduhon man nga safe ang kusina kag pagkaon gikan sa mga insekto, mga peste kag iban pa nga mga sapat. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Ang tumandok sang Haro, Iloilo City nga si Melquiades Gamboa Ihereyos ang pinakauna nga Filipino nga nagtapos sang Doctor of Laws degree sa prestihiyoso nga Oxford University. Nagserbe man si Gamboa bilang Philippine Ambassador to India sa 1956 tubtob sang 1958, subong man sa United Nations kag sa Court of St. James. Nagsulat si Gamboa sang pila ka mga libro kaangay sang An Introduction to Philippine Law kag a Dictionary of International Law and Diplomacy. Ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa Bombo Radio Iloilo, Philippines Standard Time. 41 minutos na nakaligad sa takna siningalaw na balik na diri sa pagpangalagad sa Bombo Hanay Zaudo. Si Mayor Jerry Treñas hindi niya gusto nga ma-experiensyan man ni Inday Raisa Treñas Cho ang kapait kunyara kana sa political field. Hilabi pa kung waya sang may mahatag sa imo sang certificate of nomination, pero tigin pa matudaan isang alkalde nga anay kongresista man nga bisan waya sang certificate of nomination kung pilion kaya sang pumuluyo nga magapanguna magadala sa ila sa kayuhan, definitely matuman ina sa aton sining mga kabombo. Pero ang punto sang alkalde bilang amay, hindi lang siya luyag nga ma-experiensyahan ang mga mapait sining na experiensyahan niya samtang ini siya ang nagapaningkaras man sa tinutuyo nga makaserbisyo sa Mayo diri sa syudad sang Iloilo. Jel, sa report, please come in. Din paatag Iloilo City Mayor Jerry Treñas Bombotsam nga hindi niya gusto matabo sa iya nga bata ang naagyan niya sadto sa iya nga career sa politika nga wala sang partido. Rason niya ginpaintran niya si Miss Raisa Treñas Cho sa National Unity Party. Sa interview sang Bombo Radio, si Mayor Jerry Treñas iging pahayag na makapila na nga daan kabet nga na-postpone ang pagpanumpa kag ang offer sa Partido Federal ng Pilipinas. Rason, naging pakilala niya ini
si Ms. Raisa Traniascu sa mga opisyales sang NUP sa mga kabombo naton. Sunod sa alkalde, siya sadto makapilaman kaya beses kinabudlayan magsulod sa mga partido kagagin na ibandri bombot siyam nga rason nga ti nagpaningkaras siya nga magsaylo man sang partido. Pagpatag ni Mayor Jerry Tranias nakatalana na nga magsumpa ang iya nga bata sa idalom sang National Unity Party. Kaga wala pa man ini siya sang exact date sa mga kabombo naton, pero ang event will be the membership meeting sa National Unity Party kaupod ang mga national associates. So matian sa balawang mo siya magkabahin diri sa nga pagpahayag ni Iloilo City Mayor Jerry Tranias sa nga aton may interview. Ang sumpa bala sang PFP do kapilana na postpone. So, mindala ko na lang to si Raisa sa leadership sang PFP. Kilala ko na to siya, kanay Secretary Puno. Parang, we don't want to be, like ako sang paglagan ko sang 2010, all of a sudden, wahin ako sa lakas. So, I had to look for a party. I joined NP at that time. Sang 2018 naman, all of a sudden, why na ko sa PDP laban. Why ko ginataga ni Diggs, sang Kona. So, yan, I had to look for a party. So hindi man ko gusto matabo sa bata ko. That's why, kung ano man matabo, kundi siguro doon, tan lang may hara sa partido. Masumpa na si Ma'am Raisa, sir, sa NUP or saan o siya masumpa? She is going to take her oath in the next scheduled membership meeting of the National Unity Party. Why ko kabalo kung saan, but that's the latest nga nakuha ko kay former Secretary Ronnie Puno, who is the president of NUP. Bombat siyam na batian sang mga kabombo naton si Iloilo City Mayor Jerry Tranias. Alright, why pa sang specific date? Wala pa specific date rin sa mga kabombo naton, pero nagahulat ng gitlang sa confirmation date ang kampo ni Mayor Jerry Tranias kag ang tima ni Ms. Raisa Traniascu para sa formal niya sini nga pagpanumpa sa idalom sa National Unity Party Bombat Siyam. Pero ang konfirmado pagidiri is ang from 2 weeks from now or 1 month from now ang pagpirma sang alyansa sa kaupod abidiri ang sa kaupod sang Partido Federal ng Pilipinas ang NUP. Kagdi pati man diri ang lakas CMD nga united ini sila nga mga partido sa idaloman o kaupod ang partido ni Presidente Bongbong Marcos Jr. which is ang Partido Federal ng Pilipinas. Mag-abo sina iara sa lakas si Congresswoman Jam, NUP, Sinday Raisa. So, siguro ang akon sini nga paglantaw, kanya-kanya man issuean sa certificate of nomination mo and acceptance. Tagsa ka partido, munmut silingon nga mayara ka mo sa alliance, makontrol sa Partido Federal ng Pilipinas. Do kanya-kanya niya nga partido mahatag sang kunani sa ila sini nga tagsa ka kandidato, Bombo Angel? Doon mo ng plastada Bombo Siyam, kag do wala man gani ini siyang makapilan na ni Kabeses, nindugan si Mayor Jerry Tranias, nga ang partido iya, National Party, okay, hindi siya mas maayo ni kung may partido ka when it comes sa mga proyekto na alyansa mo or kaupod mo ang presidente sa mga proyekto. Pero when it comes sa local politics, aside nga separate man na paghatag sang kona, ang hand in hand ko rin nga pagpangampanya, ang dako man na factor nga dapat or ginalantaw gate sa mga botante diri sa bahin sa Iloilo City. Alright. Ini si Bombo Angel Pichiliertan para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat kid Bombo Angel Tan sa imo sini iyang follow-up report.
Now, kung aton siniyang sipad-siparon abi, kag kung paminsaron aton banwa, no? Before sang announcement ni Mayor Jerry Treñas nga si Inday Raisa Treñas Chu maupod sa National Unity Party, nagpakikita ni sila sa kay Mr. Enrique Razon kag sa iban pa sini nga mga opisyal sang NUP. So dito na natigayon ang negosasyon abi kag ginbaton man sang NUP si Inday Raisa Treñas Chu. Sa aton sini karon niya mga kabombo. But kung paminsaron mo mga pitsabla, no? Abril, masumpa ko si Inday Raisa Treñas Chu na postpone, tapos first week sang May, why magyapon na dayon, second week sang May, until sang third week sang May, matapos yung pronouncement ni Mayor nga si Inday Raisa Treñas Chu sa NUP na lang maupod, pagka Domingo, naghambal ang Partido Federal ng Pilipinas nga sige, dayon naton sini nga oath-taking. Pero take oath ang mga kaupdanan ni Inday Raisa Treñas Chu sa linyada, ang mga konsihal, no? Kag si Vice Mayor Jeffrey Ganson sa aton sini nga mga kabombo, mga incumbent city councilor, may mga punong barangay pa ganito, no? Tapos may isa kuro ka incumbent city councilor nga wala iya nag-upod sa pagsumpa sa National Unity Party sa aton sini nga mga kabombo, no? Yan naman, coincidence lamang or dumayara sang mambal naton tinagabantay sa kung ano iya ang mangin move ni Mayor Jerry Treñas sa iya sini nga mga plano kag gilayon man sini iya nga i-counter. Kaya tinutuyo anay, ang una nga tinutuyo is that mangin kabahin sang Partido Federal ng Pilipinas si Inday Raisa Treñas Chu. Ug galing kinagsumpa sa lakas CMD si Congresswoman Jan Baronda kag ang lakas CMD and the Partido Federal ng Pilipinas mayara sang alliance. Amo to nga wala na dayon? Or makapila ka bes gagin paiway? Gin-postpone until such time nga nag-decide na lang yan si Mayor nga niya, tibay nyo, pila lang ta. Kagamo to nga gindayon na ang oath-taking sa aton sini mga kabombo. Di may paminsar nga kasubong sina ang mga sitwasyon nga nagaklinabo. Pero kung lang taon naton banwa, ang punto nga mas mayo gidya kung mayara ka sang partido sa nasyonal, kay kuno damo proyekto to, mahapos ka makapalapit to, no? Di kon madumduman sa aton sini mga kabombo, during sang tiyempo ni former President Rodrigo Duterte, tiyang mayor ta, hindi man niya sila gani kapartido. Pero may mga proyekto man sa gyapon nga tupa sa syudad sang Iloilo, no? Sa aton sini nga mga kabombo. Ti isa malang ina sa barasihan niya hindi bot silingon nga kapartido kamo sa presidente, amula na iyang tion nga makaangkon ka sang mga proyekto sa aton sini mga kabombo. No? Bala mo ining mga senador, mga vice president, mga presidente sa aton sini nga mga tagpalamati, ginalantaw man nila ang ikasangkol puwersa sa isa ka lider abi sa isa ka lugar. So ang sureball sila Drea Banwa nga ang mga matag-asining opisyal sa tiyempo
sang kinahanglanon nila mga local chief executive, bisan ining mga local chief executive sa aton sini nga mga kabombo, mangin maila sila inaiyang masunod-sunod kag amoyang magpagaga to. Para lamang ati kung mangin ka partido kamo sa aton sini mga kabombo, ano ang sarang nga mabulig manaw sang isa ka local chief executive abi sa isa iya ka nagapapili senador, nagapapili vice presidente or presidente. Ang common denominator sinadira banwa, pila ka tawo, pila ka botante ang mahatag mo pananglitan nga sa imo kami iya magsandig bilang kapartido namon. Masulod sa amon sini nga mga partido kag mangin kalyado kita. Amo man sinagyapon sa aton sini nga mga kuturan ang nagamater. Tinapamatud-an man ina ni Mayor Jerry Triñas. Why sa may nag-issue siya sa certificate of nomination and acceptance sa aton sini nga mga kabumbo, pero ti nadaog yaman. Ti anong nagaklinabo dayon ti siya diri ang ginaamag. Agod nga mangin ka partido sa aton sini mga kabumbo. O galing daw naglain ang huyop sang hangin. Kag anong sistema do ginapalagyuhan siya sang Partido Federal ng Pilipinas. Pero kung lang taon mo naman ang nag-transpire sang Domingo sa aton sini mga kabumbo, with arms wide open man nga ginbato ni Mayor Jerry Triñas di ang mga matagas ka opisyal from the Partido Federal ng Pilipinas. May haksanay hasta nga sa punto nga may nagbisa pa sa kay Mayor Jerry Triñas. Showing respect sa ginakabing nga leader diri sa syudad sang Iloilo. Sa aton sini nga mga kabumbo. Tidindiin ka man imo iyang mataas nga opisyal sa Partido Federal ng Pilipinas. If I'm not mistaken, do si Sap Lagdameo adtong nagbisa sa iya bumbo Omel. Antes nga magpauli or magbalik, mag-pull out diri ang mga matagas nga opisyal sa Partido Federal ng Pilipinas. Tinagapakita lamang sa aton sini nga mga kabombo nga sa gyapon ang pwersa ni Mayor Jerry Triñas ginakilala diri sa syudad sang Iloilo. Galing kiti si Mayor Goro natak-ana ya sang hulat para nga sigurado kag hindi lang niya mabatyagan ninday Raisa Triñas Cho ang kapait sang pamulitika, granting nga bag-uhanon lang ini siya sa pamulitika. Akuon man kag sa hindi ninday Raisa Triñas Cho ti ining mga isyu pananglitan nga later on samtang nga nagahilapit ang kampanya kag during campaign period may mga issues ginaiyaday nga ihaboy sa imo kag hindi lang basta issue ina sa mga tinaga pati sa tion iya sa nga kampanya dira na da kag mas mangin mahigko pagid ang habuyanay lutak. Tiayhan preparado sinday Raisa Triñas Cho sa mo sinang sitwasyon. Pero ang ginpasiguro lang yan ni Mayor, nga hindi ni Inday Raisa Triñas Cho ma-experiensyan ang sadto nga na-experiensya ni Mayor nga do kasubong iyang ginsikway or kung hindi man siya ginsikway, why siya sang partido nga naghatag siya sang Certificate of Nomination and Acceptance. That is why pinasumpa niya na naging secure niya nga pasumpaon si Inday Raisa Triñas Cho sa National Unity Party. 57 minutos na nakaligad sa takna sini nga launa. Anay Desk Officer kag Hepe sa San Enrique PNP ba posible nga magapangatubang sang 90-day suspension
bangod sa kapabayaan sa ila sini nga katungdanan, nga maghatag sang assistance whenever nga may nagakinahanglan. Bombohana sa report, please come in. Bombo Trump posible nga masuspend sa 90 kaadlaw o kung 3 ka bulan si Police Corporal Ryan Barbosa ang desk officer sa San Enrique Police Station bangod sa neglect of duty. Kung madumduman, naglaptang ining video nga madugay nga nagpanawag sa sagwa sa San Enrique Municipal Police Station si alias Kiko nga agod magreklamo kon tani ag ginhurika pini sang isa ka miyembro sang LGBT sa ilang nga public plaza apang mabatian man sa video nga daw nakaingam ini apang wala sang taho ang amo nga police station. Sa interview sang Bombo Radio kay Police Brigadier General Jack Wangki, Regional Director sa Police Regional Office 6. Iyagin pahayag nga nagapadayon pa ang investigasyon sa 7 ka mga pulis ng San Enrique Municipal Police Station nga gintang relieve nga Sanday Police Senior Master Sergeant Joe Andy Matutino, Police Staff Sergeant Maria Ella B. Cachuela, Police Staff Sergeant Jevelyn P. Parcon, Police Staff Sergeant Diane Ray G. Parcon, Police Captain Lawrence P. Senyosa, at Police Captain Ryan E. Barbosa. Police Corporal Ryan Barbosa, kag lakip naman diri ang ila mismo nga hepe nga si Police Captain Irodon Parcona Bombo Cham. Kung tuliin, lakip ang sa ginapadalman sa investigasyon amo ang pagpadulong sa duha ka pulis sa puloy-an ni alias Kiko. Kung tuliin na allegedly ginpilit nila si Kiko nga magpirma sang affidavit kag mag-issue sang public apology. Sunod kay Wangki, sa inisyal nga investigasyon, nagagwa nga dako ang salabton diri ni Police Corporal Ryan Barbosa nga amo ang desk officer sa itong tinion, bangod ginbayaan sini ang iya presto samtang wala pa ang iya nga karelyebo. Pahayag pa ni Wangki nga madalan man sa liability ang hepe nga si Police Captain Parcon sa command responsibility kag ginalantaw pa kung ano ang mangin liability sa ibang nga kapulisan sa San Enrique Police Station. Yari ba kay pamatian nato ng ining pahayag ni Police Brigadier General Jack Wangki? Yes, Ray, atong pang-relieve naton nga mga 7 policemen. That includes ang ilang hepe. Ongoing na ang ilang ongoing ang ilang pre-charge investigation, but the initial result therein is ang isa nga may dako nga liability amo niyang desk officer nila. Ang desk officer si si Corporal Barbosa. Barbosa. Kay he's supposed to be there until the time sang iya nga off duty. Pero it appeared sa investigation naton nga nag-leave siya sa post niya. Without waiting for the person nga mag-relievo sa iya. So that is tantamount to neglect of duty for leaving his post. And siyempre, makita man natin na may liability man ang ilang chief of police for command responsibility. But the others, possibly ba si makakuan sila? Ginalataw natin kung anong liability siyang iban. But considering sila tanan duty dira, let's just wait sang results sang pre-charge evaluation nila. Pre-charge investigation that will take mga 10 days. 10 working days sila, sir? Depende sa degree sang case niya. Sir, if found guilty, sir, what will happen? Sa hepe, as command responsibility kag sa mention mo si Barbosa, sir? Neglect of duty, ang maximum nila is suspension. Suspension for 90 days. Or even, depende sa degree. Depende sa degree sa neglect of duty, even, bata dismissible offense na siya, di ba? By the way, how about ang duty sentinel, sir? Di ba dapat may ara na someone aside sa desk officer? That will depend sa kanila, sa structure nila. Structure nila. So, ang investigation naman natin, sir, sa alleged duwa ka police nga nagpadulong dito, initially sa mention ni Kiko Barbosa, sir, ang apelyido. Ano ang update diri, sir? Yeah, they are also being investigated. Atong nagambang daw gin-coerce siya or daw gin-influensya siya para
Nakaupo sila dito siya ba? Sa charge sheet natin. Bombo Cham na batian diri ang payag ni Police Brigadier General Jaco Angkia, Director sa Police Office. Abi ko anay kung voluntarily nagpadulong lang to atong nagreklamo kag mag hambal nga iya-iya lang to nga wala sang may nag-entertain sa iya nga pulis para nga do mag-istoryahan siya sa social media. Kay gali mo may nagkantot yun sa ila balay kag nag gulat sa iya or naghambal siya nga kung hindi ka magpagwa na gani isang public apology na nga ara kami to kagway patay suga kagway kami gakratulog to garalaway kami gagaruragok kami to mandam kasamo na. Yes, Bombo Trump after sinasang allegedly ganing padulungan din mismo sa ining pulis nga si Barbosa si alias Kiko man sa ilang nga panimalay agad magpapirma sa affidavit man nga tiga pamatuod nga ibawion ang iya pahayag nga sirado kag wala sa nga kapulisan dira sa May San Enrique Police Station. Kung may ayoon ka sa tao dapat bala nga gulaton mo siya, dapat bala nga i-coerce mo siya. But silingon tani kung ayo kag nagpangabay ka ano gusto mo kabaylo sang pagpirma mo na sa affidavit nga no gusto mo bago nga cellphone, bago nga motor. Siyempre mamuha na. Karir mo di as police ang nakataya mo. Abi mo madala mo gyapon sa mudlo, kundi bumalik pa sa imo. Di blahan? Amo gani mo siya guilty man hindi yun nagbawi no o kung nagpanugid man ini mismo si alias Kiko nga ti ginakadulungan gid mismo sa kapulisan na iya nga balay agud mapapirma lang ti kundi subong sige pang investigasyon na patuhoy man sa ining kay Barbosa nga siya man niya tudol Kiko nga padulong gid mismo sa iya balay. Pila ka bilog gani niyang nadala sa to sa San Enrique sleeping incident? Pito ini sila Bombo Cham, dala na diri ang ilang hepe man. Dala ang hippie, pito sila. Pito sila, dala ang hippie, kay hippie, abi, butang ta, by post, may anom katag jis-jis. O butang tabi kiti, do, dako-dako. Ano orang ko na hippie gani? Police Captain ini si Ma'am Irel. Captain, di pwede guro kadagdag 30 si Cap, no? Kay Cap, abi, 30. Tapos sa anom ka mga pulis, tag 20-20 sila, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 120. Plus 30 ni Cap, 150. Pwede marisguan ng 150 No, total. Tagligan mo lang ila bonus mo. Pwede marisguan ng 150. Ari 150 dol. Ari 150 dol. Hindi na lang magreklamo to dol. Ito nato lang ito bala ano lang na bala dol. Hindi nga may inaayo ka na gani. Mudluan mo pa. Kunti, nadugangan pa ginang bukol nyo. Bumuha na. Amo gani nga ti naka-timing gini sa nga nagpanindugan gid mismo ang pagreklamo nga ti matuod giyang una niya nga pahayag kag wala na sa isang tanong nga bawi ang painiluwat mo siya. Sige. Practically speaking na ya kon yung bumuha na. Tiyamakon mo may 90 days suspension. Kung masuspend ka nga daan, tanan mo yung benepisyo, tanan nga mga allowances, no? I-donar mo na sa duta. Kay, hindi na mag-abot, hindi na magtupa si mo, bumuha na. May mga demerits, kasus Maria kagusip, tiapam mo na gani ang bako, pwede marisguan, 30, 20, 150, tanan. Pwede na sa inyo kabakal sang bago nga scooter, o kon, bago nga cellphone, plus tripod, plus lights, and mini microphone. Kiti do vlogger kung ito nagreklamo sila. Mabuha na? Yes, mga champ na bulog na ini sa iyang bago nga production ni kiti makumpleto na iyang gamit sa advertising na kung muna walang inistrihan ay mga champ. Sa sunod, mga moms and sirs, lupang unsiyo mga mubla kay gayo na mo sa tao, mudluan nyo pa kung binalikan ka mo. Salamat kayo, Bombohan! Ini si Bombo Hana Joy Mendoza para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Nasa radio, Bombo! Pero hindi na kita maglabot sa musin nga punto kung may ara sang naga-duty, kagway sa may nagakatulog.
sa aton sini nga matag palamati. But silingon na cater adtong individual, why na kuntani naglaba pang istorya, why na naglabot pa sa ginulatay o kon coercion, or pwede malamang hutikan nga ti, ma'am, ni desmuliran ta na niyo, 30 imo, 20 amon, 150, okay na na. Di bla? Pero ti dapat ka General Jack Wangke, sir, leksyonan para nga manginihimplo sa ibang dira nga hindi magtinamad sa ila trabaho. Lapaw nagiko sa latid, standby na kamo sa kapon lamang program upod sa kay Tita Regine. Paday lang sa pag-upod sa Facebook Live, YouTube channel, and Bombo Mobile App sa mga programa diri sa Bombo Radio Iloilo. Ini si Bombo Chama Blanco, Vera Gabilin sa imo sa manenay nga hapon. May God bless us all. Magasunod na ang kapon lamang program ko po naman sa kay Tita Regine. Para sa the number one most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for June 2 to 8, 2024. Ang Hunyo 7, amo ang first Friday of the month. Ini ang ika-12 nga promesa ni Jesus nga ginhambal pinaagi kay Sister Margaret Mary Alacoc para sa tanan nga mga devotees sang Sacred Heart of Jesus. I promise you, in the excessive mercy of my heart, ngang akon all-powerful love, ang igahatag sa tanan nga magabaton sang Holy Communion sa first Fridays sa siyam ka consecutive months ang grasa sang final perseverance. They shall not die in my disgrace, nor without receiving the sacraments. Ang akon divine heart among ila mangin safe refuge in this last moment. In line with this, ginaagdang tanan nga mag-attend sang First Friday Mass to honor the Sacred Heart of Jesus sa La Tolda sa Hunyo 7, magasugod 5:30 sa hapon. Songs that are largely from the past years ang liwat nga manginiinyo kaupo ng Technocrats Band sa concert at the Plaza, kicking off at 6 p.m. sa Sabado, Hunyo 8. Sa tion sa musical show, napuno ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition Mags kag madamo pa nga iban ang iga-paraffol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Hunyo 9 Domingo, imbitadong tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa La Tolda sa among adlaw, alas 11 sang aga. Sa tion sa misa, pangayoon naton sa Ginoo nga iya pahumukon ang tagipusoon sa mga lideres ng conflicting countries para madasig nga magpanumbalik ang global peace. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas.
Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Mas nanamian ba na ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa gawa sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Inibagod nagakatemtar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayo na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo. O si Rosel Songano, Miss Philippines Water 2021. Dako gid ang akong pagpasalamat sa University of San Agustin. Kay madamo nga oportunidad ang nagbukas nga mangin madinalagon ako sa akon obra. Dali na sa palaabuton nga July 13, 14, and 15. As the university celebrates its 120th years of excellence with the theme A Gift. Viva San Agustin! Yari nga mga epektibo nga pamaagi agud mapabilin nga safe ang pagkaon sa imo pamilya. Lutoon sa maayong pagkaon, ilabi na ang karne, manok, itlog, kag mga seafoods. Sa pagluto sa mga pagkaon nga may sabaw o konsarsa, pabukalan, kag paturon nga nagalabot ini sa 70 degrees Celsius ang temperatura. Bago kaunon, initon sang husto ang mga nabilin nga mga pagkaon o konsudan. Taguon ang pagkaon sa husto nga temperatura. Hindi pag-ibilin ang naluto nga pagkaon sa ordinaryo nga temperatura sa sulod sang 2 ka oras. Ibutang gilayon sa refrigerator ang luto nga pagkaon kag mga pagkaon nga madasig mapanos. Ipabiling nga mainit o kung masobra sa temperatura nga 60 degrees Celsius ang luto nga pagkaon, bago ini ihanda sa imo pamilya. Hindi pagtaguon sa madugay ang pagkaon, mangin sa refrigerator. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ang Ilonggo nga si Eugenio Eugene Torre amo ang unang nga Filipino nga nakaangkon sang titulo nga chess grandmaster matapos siya ang nagdaog sang silver medal sa ginhiwat nga 21st Chess Olympiad sa Nice, France sang 1974. Sang 1976 sa isa ka chess tournament sa Manila, naghimo pagid sang maragtas si Torre bilang una nga nakaluto sa sadtuanay world champion nga si Anatoly Karpov sang Russia. Si Torre ang nangin malapit man nga abyan sang American chess grandmaster nga si Bobby Fischer. Natawo si Torre sa Iloilo City sadtong November 4, 1951. Halos hindi na maisip ang mga medalya nga nahakot ni Torre para sa Pilipinas halin sa magkatuhay nga mga chess tournaments nga iya nadagaan sa magkatuhay nga bahin sang kalibutan. Sang 2021 nalakip si Torre sa World Chess Hall of Fame. Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan ang paglikaw sa sunog sa sulod sang balay. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Good afternoon, mayong hapon gid sa inyo mga kabombo. Ini si Tita Regine. Yari na naman ang kahapon lamang program on a beautiful Tuesday, June 4, 2024. Unang Martes para sa siningang bulan sang Hunyo. Kagay do not know if you can also feel it. Ako bala no, since yesterday, do kalain gid sang paang sang panahon. Ambot lang gid, ano naman ang reason, basta, no? Even if ara ka na bala inside sang mall, pero to ka pa, ang gid siya. Well, anyway, sige lang, I hope, ha, nga sa mga nag-experience man the same thing, we find ways para nga
mapa-cool down nato ng aton kaugalingon, makakuha kita dira sa pamaypay, and most especially may ara lang gid kita tubig sa aton nga kilid. So kamusta ka mo dira? Surviving? And what about your stories? Ready na nga i-email? Kung tapos na, i-email na agad sa bombo_iloilo@bomboradio.info, or kung ginsulat ninyo may period na, pwede na gid, no? Nga mapadala ina sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Maple Street, Iloilo City. And by the way, okay naman kami ni NB sa probinsya sang Iloilo para sa aton nga scheduled interview sa iya this coming Saturday, June 8. So good afternoon lang gid dira sa imo, ma'am. And sa tanan-tanan joining us sa sining hapon, salamat gid. Welcome sa kahapon lamang program. I have a beautiful song para sa inyo sa sining hapon from Albert Acolado. I Need Your Love. Good afternoon and welcome sa kahapon lamang program. I need your love, you brighten up my day. When I'm with you, happiness never fades away. I need your love each moment of my life. The memories shared together kept that love alive. I can't forget you, and it won't be easy. I've loved you for a long, long time. How I cherish those moments, and no one can take your place. Deep within, forever in my heart. I need your love each moment of my life. The memories shared together kept that love alive. I can't forget you, and it won't be easy. I've loved you for a long, long time. How I cherish those moments, and no one can take your place. Deep within, forever in my heart. I'll keep this love burning in my heart. I hope somehow along the way our love will always meant to be. Oh, please believe in me that I need you. I need your love. I can't forget you, and it won't be easy. I've loved you for a long, long time. How I cherish those moments, and no one can take your place. Deep within, forever in my heart. I can't forget you, and it won't be easy. I've loved you for a long, long time. How I cherish those moments, and no one can take your place. Deep within, forever in my heart. Girl, I need you, I need your love. Girl, I need you, I need your love. Girl, I need you, I need your love. Beautiful song from Albert Acolado. Good afternoon again. Beautiful afternoon also. Again, this is Tita Regine.